mga kandidato. Sabi nga, Bombo Dennis, napakahalaga itong pangalawang Pangulo ng bansa. Ang sabi ng iba, spare tire, pero napakahalaga dahil sa siya ang next sa magiging presidente kung sakasakali. So actually, siya po ang mga kandidato sa ating bansa ng mga vice presidential hopefuls. Pero batay dito sa COMELEC, 7 lamang ang nagkumpirma ngayong gabi. Batay dito sa Commission Elections. At ito nga ang kinabibilangan itong si Senator Kiko Pangilinan, dating Congressman Walden Bello, itong Rizalito David, si Manny Lopez, Doc Willie Ong, Carlos Serapio, Vicente Soto III, ang Senate President. At unang tumanggi dito, Bombo Dennis, na dumalo ngayong gabi, itong si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio at itong si House Deputy Speaker Lito Atienza. Bombo Dennis, itong si Congressman Atienza ay dahil sa medical reasons, Bombo Dennis, how's that? Itong si Congressman Lito Atienza kasi ay bago pa man yung pagsisimula ng campaign period ay nakakaranas na ito ng hindi mabuti sa kanyang kalusugan. Ari nawa, bumuti naman yung kanyang kondisyon habang papalapit itong eleksyon dahil may mga nag-aabang din kung anong kanyang mga masasabi kahalin tulad nitong mga aktibidad na ito. So, mas gusto ng publiko na marinig lahat, Bombo Elmar. Pero kagaya ng nakagawian dyan sa Commission on Elections at itong mga iba pang mga organizer, ay magtatalaga sila ng pwesto para dito sa mga kandidato kahit hindi sila makakadalo, Bombo Elmar. At ito namang si Vice Presidential Candidate at Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio ay sabi niya, kumakatig din siya doon sa paninindigan ng kanyang katandem na si former Senator Bongbong Marcos na hindi na umarap dito sa ganitong klase ng aktibidad at ginugol nila sa iba pang mga aktibidad na kampanya. Ngayon ay campaign period kasi, Bombo Elmar. May mga schedule na daw sila na nauna o prior na naitakda. Bombo Dennis, binabanggit ko kanina may mga usap-usapan before pa, spare tire lamang daw ang vice-presidente. Pero Bombo Dennis, kung walang presidente, siya ang next in line, di ba, Bombo Dennis? How's that, Bombo Dennis? Oo, totoo yan, Bombo Elmar. Kasi, syempre, hindi man natin hinahangad, may mga pangyayari talaga na kinakailangan na mag-step up ang vice-presidente. Kagaya ng nangyari noon kay dating Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo nung biglang nagkaroon ng pagkilos laban sa nakaupunong presidente na si Joseph Erap Estrada. Syempre, ang vice-presidente ay aakto na leader ng ating bansa. At yun nga yung nangyari. At ganun din sa ilang mga bansa, hindi lamang sa Pilipinas kasi yan, Bombo Elmar. So kung hindi na able ang isang presidente, ay yung vice president ang gaganap ng trabaho bilang head of state. At malaking role ito. Hindi lamang masasabi na spare tire, pwede din naman siyang magkaroon ng posisyon kagaya ng pagiging cabinet member o kung ano pa man na tungkulin na po pwedeng ipagkatiwala sa kanya ng nakaupong presidente, Bombo Elmar. Alright, that's right, Bombo Dennis. So balikan natin si Bombo Dave kung nandiyan na sa linya. Bombo Dave, nandiyan mismo sa Sofitel Hotel sa lungsod ng Pasay. Kumusta ngayon dyan, Bombo Dave? Yes, Bombo Elmar, nasa 4 na minuto na lamang magsisimula na nga itong vice presidential debate na ito na inorganisa ng Commission on Elections, Bombo Elmar. At nababanggit nga kanina ni Bombo Dennis na 7 lamang sa siyam na mga vice presidential candidates ang dumalo o kumasa sa hamon ng debate na inorganisa nga ng Commission on Elections, Bombo Elmar. Pero bago dyan, Bombo Elmar, kanina nakapanayan pa natin yung ilan sa mga kandidatong ito at isa nga sa mga topic o isa sa mga issue na naungkat, Bombo Elmar, ay yung posibleng merger daw sa pagitan ng mga kandidato na tatakbo sa nalalapit na halalan bilang pantapat doon sa mga nangunguna naman sa mga surveys na lumabas sa mga nakalipas na buwan. Ayon nga, Bombo Elmar, kanina sa nakapanayam natin kay Rizalito David, binabanggit niya na kung maaari daw mag-usap-usap na lamang silang mga kandidato at pumili na lamang ng single tandem na ipantatapat naman daw sa tambalan ni former Senator Bongbong Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Ang sinasabi niya kasi, Bombo Elmar, kung ang mga surveys lang naman daw, ang pagbabasahan, parang naglolokohan na lamang daw sila kasi napakalayo na nga daw ng agwat nila at ang dapat nilang gawin magkaisa at pumili na lamang ng isang single tandem na ipantatapat sa dalawang kandidato na ito. Pero ayon naman kay Senator Francis Pangilinan, Bombo Elmar, masyado pa ata daw premature na ungkatin yung issue hindi sa single tandem o merger nila, Bombo Elmar, kasi
kung ang pagbabasehan daw yung mga naging kasaysayan sa nakalipas na 6 na taon o 12 taon, yung mga nangunguna daw sa mga surveys at this period, kabaliktaran daw yung resulta pagsapit naman ng halalan. Yung mga nangunguna, yun pa daw yung natatalo, Bombo Elmar. Ayon naman kay Senate President Tito Soto, Bombo Elmar, kasi siya yung sinasabi ni David na siya yung dapat suportahan na lamang daw nila na vice presidential candidate kapag sila ay mag-withdraw na. Ang sinasabi nitong si Soto, parang nagagalak daw siya, nabigyan nga siya ng nakikilala o nakikita ng mga kapwa niya kandidato yung kanyang galing, pero wala daw sa kanya yung desisyon kung itutuloy nga ba ang withdrawal ng mga vice presidential candidates at siya na lamang yung tutuloy at haharap kay Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Bombo Elmar. Ano magiging sistema ngayon na Bombo Dave kumpara doon sa kahapon sa naging presidential debates sa ngayong gabi naman na Bombo Dave? Kamusta ilan sa mga mechanics sa House Data, Bombo Dave? Parehas pa rin, Bombo Elmar, yung magiging sistema. Kanina ang binabanggit ni COMELEC spokesperson James Jimenez, bibigyan pa rin ng 90 seconds ang bawat kandidato na sumagot doon sa katanungan na ibibigay ng isang ng moderator na tatayo mamaya, Bombo Elmar, at magkakaroon naman sila ng 30 seconds naman para sa rebuttal at rejoinder nila, Bombo Elmar. Yan din yung sistema sa naging debate kagabi sa pagitan naman ng mga presidential candidates, Bombo Elmar. Okay, may mga portion kahagabi na may mga exciting din, ano? Pero ngayon kaya ano kayong mga asahan natin? Dito ba ay sabi nga magkakainitan din sila, Bombo Dave? Kahapon may mga, sabi nga rito, na yung mga personalidad na mga makukulay. Bibihira din kasi, Bombo Dave, na magsama-sama ang mga vice presidential, silang mga sikat kasi mga presidential aspirants sa Bombo Dave. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Kanina nga binabanggit nitong, natanong namin itong si former Congressman Walden Bello, at binabanggit niya na asahan daw na magkakaroon pa rin ng mga theatrics katulad sa mga nakalipas na vice presidential debates. Kasi kung matatandaan sa mga nakalipas na debate, pinaka-inabangan itong si former Congressman Bello, Bombo Elmar, kasi siya yung may mga maanghang na mga rejoinder, mga rebuttals sa mga kapwa niya kandidato. Ang ayon naman sa ilang mga nakapanayam din natin, wag lamang daw basehan itong mga theatrics na ito dahil suriin din ng gusto yung mga nilalaman ng mga... Alright, Bombo Dave, papasok na tayo, Bombo Dave, ano? Bombo Dennis, Bombo Dave, tungo na tayo dito sa COMELEC. COMELEC, please take it away sa ating Pilipinas Debates 2022. First of 2 vice presidential debates organized by the Commission on Elections with Vote Pilipinas as its official production partner. Layon po ng mga debate na matulungan ng publiko sa pagpili ng iboboto nilang presidente at vice-presidente sa May 9 national elections. Layon din itong bigyan ng patas na pagkakataon ang mga kandidato na maipabot sa bayan ang kanilang programa at plataforma. Ako po si Ruth Cabal at ito ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Bagamat ikalawang pinakamataas na opisyal ng bansa ang Vice President, limitado ang papel at kapangyarihang nakaatang sa kanya. Spare tire nga ang karaniwang tawag sa vice-presidente, pero mahalagang may kakayahan din siyang mamuno. Batay sa konstitusyon, siya ang magiging presidente sakaling may hindi magandang mangyari sa Pangulo. Kilalanin na natin at kilatisin ang mga tumatakbong vice-presidente. In alphabetical order, House Deputy Speaker Lito Atienza. Congressman Atienza is absent due to medical reasons. Dating Akbayan Party List Representative Walden Bello. Mr. Rizalito David. Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Mayor Sara did not confirm her participation. Desisyon niya po na hindi sumali sa debate. Nawalan din siya ng pagkakataon na ipaabot sa publiko ang kanyang programa at plataforma. We'll call on the next candidate, Mr. Emmanuel Manny Lopez. Dr. Willie Ong.
Francis Kiko Pangilinan. Attorney Carlos Serapio. And Senate President Vicente Tito Soto III. At this point, we would like to acknowledge the presence of our COMELEC officials headed by Chairman Saidamin Pangarungan. Ito po ay una lamang sa mga pagkakataong ibibigay ng COMELEC sa vice presidential candidates na makaharap ang publiko. Sa debating ito, ang mga tanong ay iikot sa mga paksang pandemic response, budget allocation, social services at corruption. Nanggaling po sa iba't ibang sector groups ang mga tanong na sinala at sinang-ayunan ng COMELEC at mga eksperto. Hindi po alam ng mga kandidato ang mga tanong. Narito naman ang mechanics na dapat sundin sa takbo ng debate. Ang bawat kandidato ay may 90 seconds para sumagot sa tanong ng moderator. Kapag 10 seconds na lang, maririnig ang tunog na ito. At pag naubos na ang oras ng kandidato, maririnig naman ito. Matapos sumagot ang lahat ng kandidato, may chance ang bawat isa na mag-react. May 30 seconds ang bawat isa para sa rebuttal, reaction, o komento. Kapag muling natawag ang isang kandidato, bibigyan siya ng 30 seconds para sumagot. Papayagan ang bawat kandidato na mag-notes gamit ang ballpen at papel na nakalagay sa kanyang podium. Strictly no kodigo at no cellphone sa kabuuan ng debate. Bawal rin makipag-usap sa iba pang kandidato at bawal ang coaching mula sa kanilang staff. Sa unang tanong po ng ating debate, wala munang rebuttal, comments at reactions. Kanina po ay nagbunutan na kung sino ang mga kandidatong mauunang sumagot sa bawat tanong. Ginawa ito sa harap ng mga kinatawan ng mga kandidato. Sa puntong ito po, sa unang question, ang unang sasagot ay si Mr. Manny Lopez. Ang inyo pong tanong, ang mga tungkulin ng vice-presidenteng nakasaad sa konstitusyon ay siya ang papalit sa presidente in case of death, permanent disability, resignation, or removal from office. Isa pa, the VP may be appointed as a member of the cabinet. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na maamyendahan ang konstitusyon, ano pang mas makabuluhang kapangyarihan o responsibilidad ang ibibigay mo sa opisina ng vice-presidente? Mr. Lopez, your 90 seconds start now. Thank you very much. Isa pong magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Manny Lopez, kandidato ng Labor Party Philippines. First and foremost, ang aking pong pananaw sa posisyon ng Vice Presidente is one that will support the President in his program of government to augment his leadership to deliver the necessary solutions to our various problems, to the various issues that will be faced by our nation and the Filipino people. Ang nakikita ko pong mga dapat amyendahan sa ating konstitusyon in the process, in the event that there are emergencies that will require the Vice President to assume the top post in our republic are as follows. Sa palagay ko po, ang unang-una na ma-determine ng ating gobyerno or liderato ay to determine the validity of the assumption of the top position. Yan po ang unang-una. Salamat po. Puntaman po tayo kay Dr. Willie Ong. Yes, salamat Ruth. Napakahalaga ng posisyon ng Vice President. Nakita natin yan.
Hindi maganda na maging spare tire lang siya. Kaya nga, nung tinawag ako ni Mayor Isko, ang sabi nga niya sa akin, bilang Vice President, Doc Willie, ikaw mamamahala sa health sector. Sa DOH, ikaw bahala dyan. Sa pandemic response, sa'yo bahala dyan. Para makafocus si Mayor Isko sa mga ibang problema sa utang, edukasyon, pabahay, at mga trabaho. Sa tingin ko, mas maganda na bigyan ng position ang Vice President para makagawa din siya. Kung sa akin to yung offer, pwede ko kunin ng Department of Health. Ganda rin na kaagapay ng presidente, yung vice presidente, para tuloy-tuloy yung mga programa, polisiya, parang tandem sila. Yan po ang napakahalaga. Kasi ayaw natin medyo hindi parehong partido. Sabi nga ni Mayor Isko, isa dito sa plano namin ay yung tandem voting. Pag binoto mo yung presidente, automatic na kasama yung kanyang vice presidente para hindi mag-away sa pagpapatakbo ng gobyerno. Salamat po. Senator Kiko Pangilinan, you have 90 seconds, sir. Ako po ay naniniwala na sapat na yung ating saligang batas sa usapin ng kapangyarihan na maaaring ibigay sa ating Vice President. Bakit? Nasa Vice President na yon kung sino man siya, kung paano niya gagamitin ang posisyon at kapangyarihan para makatulong sa ating mga kababayan. At nakita natin yan sa naging kilos at naging trabaho ng ating Vice President Leni Robredo, lalo na dito sa COVID response. Siya ang unang opisina ng gobyerno na nakapagbigay ng PPEs sa mga frontliners natin sa iba't ibang parte ng ating bansa. Samot-sari ang naging intervention ni Vice President Leni para tumulong at hanapan ng solusyon sa loob ng 2 taon yung problema sa COVID. Nandyan yung suporta sa frontliners, nandyan yung shuttle, nandyan yung shuttle service, nariyan yung e-consulta at marami pang iba. So sapat na ang kapangyarihan at mga alituntunin ng ating saligang batas para sa ating Vice President. Sinasang-ayunan ko ang nabanggit kanina ni Doc Willie na dapat tandem. Hindi maaaring ibang kapartido. Ang boto sa Presidente, dapat yun din ang boto sa Vice Presidente para nagtutulungan, para mayroong pagkakaisa, para kumpleto ang plano sa umpisa pa lamang at hindi nagkakaroon ng anumang bangayan. Attorney Serapio, you have 90 seconds, sir. Salamat po. Ang nakatadhana po sa panukalang Puno Federal Bayanihan Constitution ay para rin po ang Presidente at Vice Presidente ay dapat magkapartido at pareho po silang dapat na ihalal. Para po na sa gayon ay hindi mangyari yung madalas na isalarawan sa amin ng yumaong si DBM and Finance Secretary Salvador Enriquez. Sabi niya, mahirap ko ang presidente, kumbaga sa corona, laging nakahawak doon sa corona niya sa kanyang ulo dahil hindi niya alam kung yung vice presidente niya ay pinapanalangin na may mangyari sa kanya. Kaya po, talaga pong dito sa ipinanukala ng Puno Bayanihan Federal Constitution of the Republic of the Philippines, na nabanggit po ng aking mga kasama, na ang presidente at vice-presidente ay dapat na ihalal na magkasama at mahalaga na sila ay kasapi ng parehong partido sapagkat ang partido po ang siyang kikilos at gaganap ng tungkulin na para po kanilang kaluluwa o ito po yung party whip to make sure that they abide by the principles and programs of the political party to which they belong. Maraming salamat po. Senate President Soto, yung tanong po ay kung bibigyan kayo ng pagkakataon na maamyendahan ang konstitusyon, ano pang mas makabuluhang kapangyarihan o responsibilidad ang ibibigay nyo sa Office of the Vice President? You have 90 seconds, sir. Yun nga po ang katanungan eh. Kung ikaw ay mabibigyan ng pagkakataon na palitan or galawin ang konstitusyon, para maliwanag po, no? Una sa lahat, hindi naman talaga spare tire dapat ang pangalawang Pangulo kung alam mo gagawin. Kahit hindi ka bigyan ng posisyon, with merely the clout of the Office of the Vice President, marami kang magagawa. Ngayon, doon sa katanungan, sa akin, gagawin kong Senate President
or presiding officer of the Senate ang Vice President. Yun ang pinakamaganda. Nagawa ko po nung araw yan eh. Nung ako'y mahalal na Vice Mayor ng Quezon City, ang mga City Vice Mayors lang ang presiding officers ng mga City Council. Puro spare tire lang ang tawag doon sa mga Municipal Vice Mayor. I put up the Vice Mayors League noong 1989 at pagkatapos noon ay nilakad ko sa gobyerno, sa Kongreso, sa Local Government Code na magawang presiding officer lahat ng municipal vice mayor sa buong Pilipinas upang hindi maging spare tire at meron talaga silang partisipasyon sa konseho. Nagawa po namin yan. And look at the municipal councils now. They are being run by the vice mayors and they are partners of the mayor. Kaya po, ganun po ang pananaw ko. Okay, since our next candidate supposed to be Congressman Atienza, but since he's not here, we move on to Professor Bello. Sir, 90 seconds. Magandang gabi at salamat, Ms. Cabal. Sa tingin ko ho, okay na rin na maganda sana kung pareho kayo na-elect yung katandem mo, pero okay na rin kung hindi. No? Maganda nga na merong konting check and balance dun sa executive. No? Kasi yun na nga, the Vice President may not always agree with the President, and that sort of point of view is always appreciated. Ngayon ho, in terms of ano yung posisyon na sana may bigay sa akin ni Calyodi pag kami ho ay nanalo dito sa darating na halalan, hinihingi ko ho yung Department of Finance. Kasi alam naman natin that the Secretary of Finance, yun ho ang pinakapangyarihan ho dito ho sa atin sa kabinete. Kasi ho, lahat ho ng economic policies dumadaan sa kanya at yung kaugnay sa foreign creditors, yung kaugnay sa mga iba-ibang foreign areas, ganun ho talaga ang kapangyarihan ho ng Department of Finance. I think si Carlos Dominguez has been the most powerful in the cabinet, and I think he has misused this power by giving so many benefits to foreigners against the interests of the Filipino people. Okay. Thank you, And Paul. we want to change that. We move on to Mr. David, sir. Total naman ang pinag-uusapan natin ay gagalawin na yung konstitusyon. Ano? I would like to think out of the box. I've seen the wisdom of changing the form of government from the presidential to parliamentary. Kaya kung gagalawin na rin na naman natin ang konstitusyon, alisin na natin yung presidential, lumipat na tayo sa parliamentary. Para ang eleksyon ay mas mura, hindi tayo gagastos ng bilyon-bilyon, hindi mananalo ang basta-basta ang mga artista at mga popular na tao. Madali tayo magpalit ng mga leader kung wala ng confidence ang mga miyembro ng parlamentaryo, lalong-lalo na kung wala ng confidence ang sambayan ng Pilipino. Kaya kung ako ang tatanungin mo, hindi ko na iniisip kung ano pang dapat idagdag sa kapangyarihan ng Vice President. Ang nais ko ngayon, kung gagalawin din lang naman ang konstitusyon, baguhin na natin ang forma ng gobyerno. Pumunta na tayo doon sa mas sensitive na pamamaraan ng pamamahala sa lipunan. Mas sensitive yon, mas madali tayo magbago. Kamukha ngayon, gusto natin tanggalin ang presidente, hindi natin matanggal. Ano? Kaya doon ako. Let's go parliamentary. Susunod po sana na kandidato na tatanungin natin ay si Mayor Sara, but since she's not here, we move on siguro to the follow-up questions. Kasi it's very interesting that 3 of the candidates mentioned yung tandem voting, no? Maybe we can hear from the others. Si Dr. Ong mentioned it, and also si Senator Kiko and si Attorney Serapio are in agreement to having a tandem voting. And I think meron pong bill na inihain na sa Senado. Pero may we hear the opinion of the others about this one? Professor Bel, si Mr. Lopez is raising his hand. Gusto ko lang pong klaruhin ang tanong ni Ms. Ruth Cabal. Sapagkat sa inyo pong tanong,
nabanggit nyo na kung ano ang kailangan amyendahan sa ating konstitusyon with regard to the position of the Vice Presidency in assuming the top post. Kaya po gusto kong bigyan ng importansya ang mga qualifying factors. When could a Vice Presidential timber or Go ahead, sir, para po malinawan po tayo dun sa inyong sagot. Kung kailan po, anong mga qualifications para i-assume ang posisyon ng presidente? Sapagkat alam niyo po, maraming mga possible developments in the course of assuming a 6-year tenure Okay, as sir. president. And medical, condition is one essential factor, particularly psychiatric. Okay po, So sir. there are possibilities na magkaroon ng problema dyan. And so our Constitution should be ready for that Okay, sir. possible scenario. Thank you very much. Ang rebuttal po is only for 30 seconds or rejoinder. Yes, Ulitin thank you. lang po natin. But I was asking about, nag-follow up lang po ako dun sa question about tandem voting. May we hear from Professor Bello? Well, I think that it is good, to have two candidates, maybe from opposite parties. I don't see that as really bad. I think it can create some sort of good dynamics, no, in terms of the executive. But I really would like to hear from Sara Duterte. No, I mean, I don't know why she doesn't appear here in this debate. No, to face the Filipino people. Thank you po, Congressman. Yes, I think she should be here. Mr. David, on tandem voting po. 30 Well, seconds. It doesn't really matter. It doesn't really matter kung mag-tandem voting. Kaya nga yung sinasabi ko, hindi pa rin naman mariresolve yung problema natin sa pamamahala. Dahil kahit naman magkasama pa yan sa partido, yung bagal ng proseso sa isang presidential system, yung ang dapat nating i-address. Hindi naman yun ma-address ng tandem voting. Kaya nga ang tinutulak ko na ngayon, mag-parliamentary form na tayo at iwanan na natin ang presidential form. Senate President Soto, because we heard the others about tandem voting, kayo po, ano pong opinion nyo dito? 30 seconds, sir. Hindi ako sang-ayon practically because check and balance Mas maganda nga yung may check and balance. Bakit in the Philippines, there are 64 million voters. We will allow the presidential candidate na siya mag-uupo ng vice president. Yung 64 million Filipinos, yun po dapat ang bumoto kung sino gusto nilang leader ng ating bansa, di ba ba? Pero isa na lang din pong follow-up question natin kung meron pong gusto nga sumagot tungkol dito ay, like what I mentioned kanina, the Vice President may be appointed to a certain cabinet position. And in the past debates, you already mentioned, sinabi kanina katulad ni Professor Bello na he wants to be the Secretary of Finance. Just in case po na mabago nga po yung Constitution, would you want this to be a requirement or specified na dapat po ma-appoint sa isang cabinet position? Yes, go ahead, Mr. David. Iba-iba yung expertise nung nung Vice President. Hindi naman kailangan automatic na Finance Secretary siya kagad. No? In my case, for example, I would want to run a commission that will handle yung moral renewal and cultural restoration process ng ating lipunan. That's the biggest elephant in the room is amorality, which we fail to recognize and we continue to deny. Yung amorality ng ating lipunan ang pangunahing suliranin natin. Si Mr. Lopez, you mentioned before that you wanted to be appointed as Trade Secretary po. 30 seconds. Opo, in the event na tayo po ay palarin at bilang Vice Presidente ng ating mahal na Republika, ang tinitignan kong posisyon that where I could deliver solutions to our economic recovery program. Yan po ang aking expertise and sa palagay ko po, ayan din ang dapat natin bigyan ng tugon, ang economic recovery ng ating bayan. Salamat po. Dr. Ong, you said that you wanted to be appointed as Health Secretary. Dapat po ba ilagay sa konstitusyon na may posisyon dapat ang isang Vice President?
Yes, oo. Mas maganda siguro kung meron siyang position para mas malaki may tutulong niya sa gobyerno. Pero para sa akin, mas maganda talaga yung tandem voting eh. Nakita ko kasi sa experience ko, medyo magulo talaga ang politika natin. Maraming sakitan, masasamang salita nasasabi. Kaya pag hindi mag-partner, hindi ko alam kung paano sila magtatrabaho eh. Yun lang nakikita ko. Kaya mas maganda na at least magka-partner sila. Siguro si Senator Kiko Pangilinan, because you mentioned before na yung gusto niyong portfolio would be something to do with agriculture. Do you want it to be, again, specify po sa Constitution na i-require na may position? 30 seconds, sir. I don't think it's necessary. Hindi na kinakailangan nakalagay pa sa konstitusyon na dapat mayroong posisyon ang Vice President. The power of appointment is an executive power. And in this case, it's the President's prerogative. Kung gusto niyang bigyan ng posisyon ang sino man sa kanyang kabinete, kinakailangan siyempre, komportable siya. Mahirap naman dahil sinabi ng saligang batas, kinakailangan i-appoint. Kung hindi sila magkasundo, magkakaroon ng problema. Thank you very much to our candidates. At patikim pa lang po yan, manatiling nakatutok dito pa rin sa Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan, kalinawan, mapagkakatiwalaan, magalang, responsable, ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Noong 2016, 81.95% lamang ng rehistradong botante ang bumoto. Higit 9 milyong tao ang maaaring nakapagbago ng resulta ng nagdaang 2016 election. Ang boto mo ay maaaring magdulot ng pagbabago. Huwag mo itong sayangin. Kaya't bumoto na sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO, at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Paano nga ba bumoto gamit ang vote counting machine o VCM? Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen, at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit, o kahit na ano pa mang dumi. Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota o di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 Series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
So yan mga kabombo ka Star Nation, ang round 1 itong Pilipinas Debates 22 ng presidential candidates at ito nga ay round 1 katatapos lamang at ito pinapalagan pa rin kung ano yung dapat gawing trabaho ng Vice Presidente, kung nag-aantay na lamang ba siya na mawala ang kanyang presidente sa susunod. So at least pinag-uusapan dito kung ano yung meron pa bang dapat amyendahan sa saligang batas at magpapatuloy pa tayo niya sa ating pag-antabay dyan pa rin sa Pilipinas Debates 2022. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 Series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, is also brought to you in part by Commission Elections o COMELEC, ang Bombo Radio, Star FM at Cebuana New Year. So ayan, Bombo Dennis, siguro yung masusunod na rounds ay baka maging mainitan na ang kanilang balitaktakan. At least kayo muna, parang introduction, nababanggit natin kanina yung spare tire, kung kailangan pa ba ay magkaroon pa ng amyenda, kung ano pa ang maging trabaho. So talagang lumalabas din na magkakaibaga ang punto de vista ng mga kandidato sa pagka-vice presidente, Bombo Dennis. Ganoon na nga, Bombo Elmar. Pero yung napansin natin doon sa first question, Bombo Elmar, mukhang trabaho talaga ng Kongreso kung tutuusin, sapagkat pag-amyenda sa saligang batas, ito'y kinakailangan Kongreso yung may say at hindi yung Vice President, if ever man. So at least nakapagbigay ng kanilang pananaw yung mga tumatakbong Vice Presidente, but that does not necessarily mean na kung sakasakali nga na mangyayari yung pagbabago na yun, sila yung makikinabang, Bombo Elmar, dahil kinakailangan duman pa ito sa mahabang proseso dahil nga kung pag-amyenda doon sa patakaran at siguro madadamay yung saligang batas pagka ganyan kasensitibong matungkulin ang babaguhin o magkakaroon ng ilang pagbabago, Bombo Elmar. Yung iba naman, may mga punto rin naman sila, Bombo Dennis, na isang presidente ng Pilipinas, nasa kanya ang kapangyarihan kung bibigyan niya o hindi, lalo demokrasya tayo, Bombo Dennis. At pag-usapan nitong tandem voting, hindi katulad din sa Amerika, na yung boto sa presidente ay boto sa vice presidente. So talagang iba sa atin din, Bombo Dennis. And by the way, mga kabombo kay Star Nation, napapanood din tayo sa ating mga Facebook live sa YouTube channel ng Bombo Radio Philippines. Ulitin lamang natin, out of 9 vice presidential hopefuls, mga candidates, ay 7 lamang po ang sumipot ngayong gabi. Diyan po naman sa ginaganap na vice presidential debates diyan sa lungsod ng Pasay. Siguro, Bombo Dennis, ilang mga issue rin ang kanilang mga tinalakay pa. Yung usapin sa Pilipinas na kinakaharap ng ating bansa ay maaaring talakayan din at least, Bombo Dennis, nabibigyan ng edukasyon ang ating mga voters kung ano yung dapat tingnan sa isang kandidato. Dahil sa ito mga nababanggit ka natin dati-rati, presidente lamang pinag-uusapan na, Bombo Dennis, pero at least ngayon ay bumabandera din itong mga kandidato sa pagka-vice presidente. Nagbabalik ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Live pa rin tayo sa Sofitel Philippine Plaza, Manila para sa unang Vice Presidential Debate ng COMELEC. Sa bahaging ito ng ating debate, muli pwede na pong magkomento o kontrahin ng katunggaling kandidato ang partikular na kandidato. Pero patapusin lang po muna ang sagot ng lahat ng kandidato sa ating tanong. Ang pangalawang tanong ay sasagutin una ni Attorney Carlos Serapio. Paano nyo po i-assess ang COVID-19 response ng gobyerno at kung sakaling may nakita kayong kakulangan, paano nyo po ito masusuportahan bilang Vice Presidente? Your 90 seconds starts now. Yes. Attorney Serapio. I'll address the question, but very quickly, let me just add to the previous question. The Puno Bayanihan Federal Constitution provides that the Vice President shall be appointed to a cabinet position. So it goes without saying also that when it comes to tandem voting, it assumes the importance of political parties so that the position is not just appropriated by a single person in the person of the president. Anyway, insofar as the COVID response is concerned, in as much as we have already, to a certain extent, controlled it, we have learned a lot of lessons from it. There is this complete package that was passed by Congress, which have provided for a lot of not just funding support. I would like to think that the current administration has done its best in order to address it. However,
as Vice President, even when I am blessed with the position, I do intend to push for more research and development. In the package that was passed by Congress, I was surprised that while they appropriated 1.3 billion for walk paths and for bicycles, they appropriated only 10 million for research and development and another 15 million for computational or big data analysis. So I'll put a lot of premium on research and development, and at the same time also try to get the country together and not have this division between pro-vax and anti-vax. We should also have organic based natural response to the pandemic. Thank you. Senate President Soto, 90 seconds, sir. Opo. Galing na po tayo ng pandemic. Ang tingin nga po ng karamihan ay papunta na tayo ng tinatawag na endemic. Ngayon, para mapaghandaan na to at hindi na to maulit, kahit ano pang virus ang dumating sa atin, dapat tayo na ang nagmamanufacture ng bakuna, ng PPEs, mga syringes, mga needles, pati cotton, para matigil na yung importation. Yun ang dapat asikasuhin ng gobyerno na tayo na nagpo-produce nitong mga ito. At bigyan natin ng mas mataas na sweldo. Hindi lang yung mga frontline health workers, pati barangay health workers. Taas natin ang sweldo ng mga nurses, ng mga doctors. Yung hazard pay nila, na nilagay naman namin doon sa Bayanihan 1 and Bayanihan 2, hindi kagad kagay na ibibigay at natataas. Yun nga isa sa mga malungkot. Kaya gusto natin ay magkaroon ng pagkakataon na mag-implement or magpapatupad nito mga batas na ito. Yun po ang pananaw ko. Professor Bello, 90 seconds po. Well, I think the performance of the Duterte administration has been quite dismal. Alam naman natin there have been more than 3 million infections na, no? And 55,000 deaths, no? According to some of my people that have consulted, had the government had a better approach, hindi militaristic, the infection rates could have been reduced by half, and the deaths could have been also reduced by half. No? So sa tingin ko, napaka-militaristic yung approach, no? Unprepared, and then the IATF, unfortunately, was quite unprofessional in the way that it was dealing with things. Ang daming corruption dyan, no? The whole family thing is a stain on the government, no? So I would say one is we need to have an approach that is participatory, hindi militaristic. We need to give priority to the opinions of the medical community instead of seeing them as enemies, no? And then we really need to be able to give the proper budget for both our people, frontline workers, as well as yung mga ayuda for communities, no? So I would say that in my administration with Calyodi, we will do far better than this crazy administration. How about you, Mr. David, your response? Maraming nawala ng trabaho, bumagsak ang gross domestic product. Gumastos tayo ng mahigit 1 trilyong piso. Pero ano ang nangyari? Wala rin naman. Paulit-ulit lang. Samantalang merong nagpresenta ng mga solusyon noon na makakabuti sana dun sa sitwasyon pero hindi pinakinggan. 1 trillion as against 40 billion. 40 billion would have been enough to stop the spread of the disease, of the infection. But the Department of Health, IATF, and even President Duterte did not want to hear that. Yun yung nakakalungkot doon, ano? Kaya kung kami ang iyong tatanungin, dapat talaga katulad ng sinabi ni Ginoong Bello, dapat lahat ng stakeholders kausapin, medical and the entire scientific community, para magkaroon ng consensus. Ano ba ito? No? Ano ba ang dapat gawin? Para hindi na maulit ito. Nagtapon tayo ng sandamakmak na inutang na pera. Ganon pa rin ang nangyari. Hanggang ngayon, hindi tayo makarecover. Okay? So sana, sa susunod, kung mangyayari pa yung mga resurgence na yan, pagmitingan naman natin sana,
pag-usapan nating maigi, lahat ng stakeholders, lahat ng partido, no? Kaliwa or kanan, pagsama-samahin at pag-usapang maigi. Maraming salamat po. Mr. Lopez, your assessment of the COVID-19 response of the government. You have 90 seconds. Our response to the pandemic started a bit slow, but it has improved across time. And certainly there were initiatives that were undertaken by the private-public sector, and these are the key components that led to the improvement of our pandemic response. It was our bayanihan spirit that actually propelled a better pandemic mitigation and response strategy. And my general prescription really is for a science-based, pragmatic, and cost-effective approach to pandemic management. And this must be devoid of commercialism, of profit maximization, and including politics. We should address the specific issues of pandemic management because this will not be the last. We will be facing a lot more epidemics, pandemics, and other diseases in the course of time. And I think the general structure that we should follow is one, we have to develop our public healthcare system. We have to have more doctors, provide more scholarships. We have to build more hospitals. In that way, we could improve our pandemic response. Thank you. May we hear from Dr. Ong? 90 seconds. Yes, kaibigan, meron po akong bad news sa inyo eh. Sa Asia ngayon, nagsa-surge ulit ang COVID. Sa South Korea, 600,000 cases per day. Tayo, 40,000 cases at the highest. Sa Vietnam, Hong Kong, China, ang tataas ng kaso. May malaking posibilidad aabot ulit yan sa Pilipinas. Hindi ko alam gaano kalala, kung kailan, kung Mayo ba o sa June. Itong variant na to, ito yung BA2 variant na stealth Omicron. Ito yung mabilis kumalat. Marami tayong pwedeng gawin. Number one, dapat magtayo tayo ng infectious disease hospital. Dito natin lalagay yung mga pandemic cases. Hindi pwede sa PGH lang kasi makakawawa ibang pasyente. Itong COVID-19 field hospital na ginawa ni Mayor Isko sa Luneta, napakaganda nito for mild to moderate cases. Number two, meron ng mga gamot sa COVID na napakaganda. Nakabili na ang Maynila last week. Ito yung generic na Paxlovid. Kaya kung sino magkaka-COVID, life-saving po to. 90% less death. Number three, free testing. Napakahalaga. Hindi pwede hula-hula tayo sa case. Number four, susuportahan natin healthcare workers. Number five, yung mental health natin. Talagang apektado yung mental health natin. Pwede tayo gumawa ng Center for Disease Control natin. Pag nagawa natin itong 5, okay tayo mag-open. Pero kung mag-open lang tayo basta-basta na hindi natin ginagawa itong 5, ay wala babalik ulit tayo sa lockdown. Senator Kiko Pangilinan, sir. Yes, kung magkaroon ng surge tulad ng nababanggit ni Dr. Willie Ong, at nariyan pa rin yung mga kurakot at incompetent na nagpapatakbo ng ating COVID response, palagay ko nga, magkakaproblema tayo. Kailangan tanggalin na sila. Ngayon pa lang. At hanapan ng mga kapalit na mahusay at talagang tapat sa panunungkulan. Number two, kinakailangan talagang palakasin pa ang tracing, testing, at itong isolation natin. Dahil nga pag nagkaroon ng surge, hahanapan na naman natin ng testing. At dapat ang testing libre na. Hindi na dapat ito ginagastusan pa dahil pagka libre, talagang lahat magpapatest. Yan ang problema. Libre sa mga, halimbawa, meron ng simptomas. Dapat libre lahat yan. Pati yung palakasin, yung suporta sa frontliners, hindi dapat delayed. Ulit, that is a question of competence. Pag mahusay yung leader, hindi pa pwedeng maging dahilan na ibabalik yung 9 bilyon dahil hindi nagasta dahil kulang sa oras. Pati na rin sa, meron tayong 1.44 trillion na nakatenga noong 2021 na hindi ginagamit na pondo dahil hindi magastos, dahil hindi ma-absorb. Hanapan na
ng paraan para magamit yung portion of that 1.4 trillion para masuportahan yung papalakas ng ating healthcare system at mahihanda natin ang sarili natin sa maaring maging surge. Narinig na po natin ngayon sumagot ang ating 7 vice presidential candidates. The floor is now open for rebuttal, comments, and reactions. Pakiusap lang po sa ating mga candidates ay huwag po kayong sabay-sabay magsalita at bawal pong sumingit ang isang kandidato habang ang isa pa ay nagsasalita. And I will just call you if it's your turn to speak. You have 30 seconds for your rebuttal or reactions. Nakita ko po unang nagtaas ng kamay si Attorney Serapio. Opo. Tatanungin ko lang po yung lahat ng mga nagbanggit ng dapat nating gawin ng mga panibagong pagtugon po sa suliraning ito kung ang lahat ng iyan ay maaari nating isagawa sa kasalukuyang ayos ng ating masyadong unitary, highly centralized, over-concentrated power on the top na sistema po natin. Yung tanong nyo po ay for those who presented new ideas. No? Yes. Yung mamaya po papasagutin natin kasi nakita ko nagtaas si Senate President Soto. Yung po, nabanggit po kasi yung infectious disease hospitals eh. Pag mag-establish tayo ng mga bagong hospital yan, nabuti na mga 2-3 taon bago natayo yan. So yung kasalukuyan sa Maynila, doon sa San Lazaro Hospital, ang alam ko meron, infectious disease hospital. Ang kailangan natin gawin, yung mga district hospitals ang pwedeng i-convert. Some of them can be converted into infectious disease hospitals. Yung mga iba pong nagbigay ng ideas about it, I think si Dr. Willie Ong, may binanggit po kayo about CDC or free testing. Siguro po you can respond to the question of Attorney Serapio. Go ahead, Dr. Ong. Yes, oo. Bali, tama naman sinabi ni Senator Soto, meron tayong San Lazaro Hospital, pero mainly for mga bacterial infection kasi yun. Tsaka medyo luma na at maliit. Mas maganda sana may bago. Tapos itong mga COVID-19 field hospital, mabilisan to eh. Pwede ito magawa ng maganda. Pero sa akin lang, bukod sa COVID, dapat palakasin natin yung gamutan. Sa simpleng sakit, high blood, diabetes, murang gamot. Pag na-control natin itong mga simpleng sakit, mas hindi sila mamamatay sa COVID, mas lalakas yung katawan nila. Professor Bello. Yes, isang dimension ho rito yung international, no? Kasi sumasang-ayon ako that we should really try with Senator Soto about developing our manufacturing capacity for mga vaccines. Ang problema nito is Pfizer and all of these big pharma have been blocking yung export and to give us to global south countries like the Philippines, no? Yung technology nito. So the government must really actively work with other countries in the global south to break this monopoly on trade-related intellectual property rights. Mr. Lopez po was raising his Ang hand. isa ko pong panukala to improve our pandemic management strategy is number 1, to make our people informed on the viral life cycle. Kung naiintindihan po natin ang ating kalaban, mas masusugpo po natin yan. From the time that our children enter school, they should be given science education upang alam nila kung paano labanan ang infeksyon na dulot ng virus or bacteria. Marami po akong dadagdag, kaya lang, kulang lang oras. Mr. David, sir. Dalawa lang yata kami dito ni Senator Soto na nagtulak ng paggamit ng prophylaxis. Yung sinasabi kong 40 billion na yon, that could, kung yun ang ginamit natin pambili ng prophylaxis, in 4 months time, dapat natanggal natin yung COVID eh. Pero hindi tayo nakinig, hindi nakinig ang administrasyon. Kaya sa susunod siguro, in response to the question of Mr. Serapio, let the local governments decide on what to do with their populace, no, constituencies at the local level. Gusto ko lang po huli na lang po kay Dr. Ong before we go to the follow-up question. Go ahead, sir. Mag-add lang ako na information. Isa rin problema yung napakamahal ng gamot natin sa Pilipinas. May mga gamot tayo 10 times more expensive sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Parang mga chemotherapy, meron 10 times more expensive. Pag hindi natin mabababa yung mga presyo, ay mahirapan tayo, malaking gagastusin ng gobyerno.
Plus kahit itong mga alternative medicines, dapat tingnan din natin. Marami tayong magagandang halamang gamot na pwedeng makatulong, mas makakatipid ang bansa. Gusto ko lang po kasing puntahan ngayon yung ating mga senador na nandito kasi kanina nabanggit, no, tinanong po ni Attorney Serapio bakit daw maliit, was it Attorney Serapio, no, bakit daw maliit yung nabigay na pera for research and development. Maybe may we hear from Senator Kiko and then Senate President Soto. 30 seconds, sir. Well, actually, ang Executive Department noong 2019, bago mag-COVID, kinaltasan pa ng 10 billion yung budget ng Department of Health. Yun ang isang dahilan kung bakit lahat ng mga programa ay hindi tayo naging handa nung tumama na ang COVID. Sa halip na binigyan ng dagdag na budget, binawasan pa. Second, dito rin sa Bayanihan 1 and 2, hinihingi namin ang mas malaking budget para sa response ng gobyerno sa COVID. Hindi rin inaprubahan yung mas mataas naming hinihingi dahil daw hindi kayang alamin o hindi alam kung saan kukunin. At nakita naman natin ang huli, hindi rin pala nagastos. So talagang ayaw nilang malaki, pero yung meron, hindi rin nagastos. So talagang in the end, dapat good governance. Yung talagang maayos na hindi incompetent ang in charge. We go to Senate President Soto. Well, apparently, hindi priority doon sa National Expenditure Program na sinabmit sa Kongreso yung R&D, which is Research and Development. And I completely agree na dapat talaga lakihan at lakasan yan. As a matter of fact, mayroong mga nilagay si Senator Lacson na budget para sa biotech at para yung mga fertilizer. Ngayon, actually mga fertilizer ngayon, mura na. Puntahan nila sa UP Los Baños because of the money infused para sa research and development doon sa UP Los Baños. Thank you very much to our candidates and we now have to go on a break. Magpapatuloy po ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, hanggang sa pagbabalik po namin. With a belief that every Filipino has the right to vote and have access to understandable information on voters' registration, Vote Pilipinas was launched. The hashtag Magparehistro Ka campaign was a success with 7.9 million newly registered voters, with a total of 65.7 million registered Filipino voters for 2022. To do this, Vote Pilipinas conducted several initiatives. The Vote Pilipinas website, an online source for election-related information. Digital collaborations with media, influencers, and artists. And connecting to communities online and offline. Vote Pilipinas was able to engage 17,000 followers across channels, with an 80 million estimated digital audience, uniting communities for the country, making an impact one step at a time. This initiative was made possible by all our partners. What's next for Vote Pilipinas? The hashtag Bumoto Ka campaign to vote. Exercise your right to vote on the May 9 elections. Visit votepilipinas.com for updated information on the candidates and the elections. Paano ba maging isang informed voter? May one-stop dashboard ang Vote Pilipinas na nagtataglay ng lahat ng mga impormasyon tungkol sa mga kandidato. Sa gitna ng pagkalat ng fake news, information overload, at sa dami ng mga pagpipilian, paano tayo makakasiguro na makakapili tayo ng tamang kandidato at nang hindi tayo malunod sa dami ng impormasyon sa ating harapan? Narito ang Candidate Profile Dashboard na gawa ng Vote Pilipinas, ang opisyal na information campaign partner ng Commission on Elections. Taglay ng Candidate Profile Dashboard ang mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kandidato sa pagkapangulo, pangalawang pangulo, at mga senador. Mula sa kanilang karanasang politikal at profesional, mga batas na naiambag o naipatupad, hanggang sa tindig nila sa mahahalagang issue. Upang bigyan ka ng mas malawak na perspektibo sa mga kandidatong nais mong iboto.
Bisitahin ang www.votepilipinas.com para sa mas komprehensibong impormasyon sa mga kandidato sa darating na May 9 elections. Maging isang informed voter. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga kabombo ka Star Nation, katatapos lamang ng round 2 na nagpapatuloy naman na tinatawag na Pilipinas Debates 2022. Sponsor pa rin ng Comelec kasama ang Bombo Radio Philippines at mahimpilan po ng Bombo Radio Star FM. At kasama rin tayo napapanood po sa ating social media accounts ng Bombo Radio Philippines, ang YouTube, gina rin sa Facebook chat. At tinalaki nila sa tatapos lamang na second round itong COVID response ng administration. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, is also brought to you in part by Commission Elections sa Comelec kasama ang Bombo Radio Star FM at Cebuana Lulier. Ang aking partner, Bombo Dennis, abay, may mga pitik din sa gobyerno, may kanya-kanyang mga panukala. Ito nga mga nag-aambisyon na maging Vice Presidente ng Pilipinas. Kaugnay pa rin sa COVID response sa Bombo Dennis. How's that? Yes, Bombo Elmar. Pero ang umagaw ng pansin, yung naging pahayag nitong si Dr. Willie Ong. At dito ay nababanggit niya yung babala na posible ang resurgence ng COVID-19. Ito yung bagong variant na kalat ngayon sa ilang bahagi ng Asia at gayon din sa iba pang parte ng mundo. So yung lalo na yun dyan sa may Hong Kong, malapit lang yan sa ating bansa, Bombo Elmar. At maraming Pilipino yung nandun. In fact, may mga na-record na nga ng mga Pinoy, mga OFW, na talagang tinamaan din ng naturang variant ng virus na COVID. At yung iba nakauwi na, Bombo Elmar. Habang yung ilan, naka-recover naman. Yun naman yung good news sapagkat hindi ito ganun katindi katulad nung Delta variant at iba pa. Pero syempre, posible yung ganun na muling pagdami ng mga kaso. Sana maagapan natin yan na Bombo Elmar. At isa pang punto, yung binabanggit na kailangan linisin yung nagpapatupad nitong COVID response. Well, talagang hati yung impormasyon dyan o hati yung pananaw dyan sapagkat hindi naman po pwede na ibatay lamang doon sa mga haka-haka. Dapat suportado ng ebidensya. At yung Senado ay nagsagawa na ng investigasyon hinggil dyan. Yun nga lang, walang direkta, kumbaga walang fingerprint na tukoy para may konekta ng specific dun sa tao na yun at dun sa grupo o kung sino man na nasa likod ng naturang issue ng katiwalian dyan sa pagtugon laban dito sa COVID-19 na Bombo Elmar. So may mga panibagong mga pananaw, yung ilan, lalo na yung warning, dapat itong huwag nating baliwalain. Pero sige, siyempre, Bombo Dennis, babalik kayo mamaya. Balik tayo sa Pilipinas Debates 2022. You are watching Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. We are back in Sofitel Philippine Plaza, Manila for the first Comelec Vice Presidential Debate. Candidates, you can use the pen and paper that we have provided para po mapag-sequence kayo ng inyong mga notes. At para sa pangatlong tanong, si Senator Pangilinan po ang unang sasagot. Inaprobahan kamakailan ng Pangulo ang 200 pesos financial aid kada buwan para sa mga mahihirap na pamilya. Sapat ba itong tulong sa gitna ng tumataas na presyo ng mga bilihin? At kung hindi, ano pang konkretong programa ang inyong imumungkahi? Your 90 seconds starts now, Senator Kiko. Hindi sapat. 1.6 pesos lang yan per person kada pamilya. Pag pamilya 6. In other words, 200 piso, hindi sapat. Ang dapat gawin, isuspend ang fuel, ang excise tax sa fuel. At tayo naniniwala, executive order lamang, base sa liberal interpretation ng train law, pwede na. Pag sinuspend mo na ang fuel excise tax, mababawasan ng 10 piso, 6 na piso at 5 piso kada litro. Kaagad-agad mararamdaman ng ating mga kababayan yan. Sinasabi nila 113 billion daw
o 30 billion daw ang mawawala. 1.4 trillion naman ang hindi ginagastos. So anong mawawala? Hindi totoo yun. Kami ay hindi sang-ayon doon. Pangalawa, kaagad-agad na ilabas yung 500 million fuel subsidy para sa ating mga farmers at fisherfolk. At tiyakin na sila mismo at hindi ito kinukurakot. Dahil may balita tayo, hindi naman daw talaga ang mga qualified ang nakakatanggap. Ganon din sa transport sector. Meron 2.5 billion pesos na fuel subsidy. Sinama natin ang mga jeepney driver, ang taxi driver, ang tricycle driver dyan. At meron pang 6 billion additional fuel subsidy sa ating budget na unprogrammed. Pag ang gobyerno ay mabilis kumilos, kapag ang gobyerno ay hindi natutulog, ika nga, at araw-araw binubusisi at tinitiyak na marirelease ito, makakatulong ng malaki yan. Yan ang ating action steps dyan. Ayun naman po, Attorney Serapio. 90 seconds. Karanasan po natin noong nakaraang una tayong tinamaan ng COVID, nagsalita po ang ating pamahalaan at sinabi na huwag nating alalahanin yan sapagkat meron tayong sapat na pera, meron tayong 300 bilyon. Subalit sa unang ikot pa lamang, naubos na po ito at hindi na natin malaman kung kakayanin pa nating magbigay ng dagdag na tulong. Kaya po dito sa 200 piso na financial aid, totoo po ngayon na hindi sapat. Kaya ang dapat po natin gawin, gaya nung nabanggit ng aking presidente kahapon, ay hindi lamang yung napupunta doon sa consumption o parang isang araw lamang o ilang araw lamang ubos na yung tulong na yon. Kailangan may bahagi tayong ibibigay sa production. At doon sa bahagi pong production na yon, ang aming nakikita ay binigyan natin ng ating mga kababayan ng tinatawag nating energy relief. Sapagkat ito po ay patuloy nilang pakikinabangan sa araw-araw at papakinabangan din nila buwan-buwan at yung kanilang matitipid po rito sa energy relief na ito ay iyon ang makakatulong sa kanila para gumaan-gaan ang binubuhay nila na hirap sa ngayon dulot ng mga nangyayari sa ating kapaligiran, lalo na sa ngayon itong pagtaas po ng ating fuel. Senate President Soto. I must admit, totoong malaki ang problema natin sa fuel. At yung 200 na binibigay, mas malaki pa binigay sa Quezon City, 1,000 eh. I agree also that the excise tax should be suspended. Tama po yun. And then siguro dapat bigyan natin ng yung sa minimum wage na pinag-uusapan. Dagdagan natin, gawin natin 1,000 ang minimum wage sa NCR ng mga kababayan natin. Ayun, sasabihin ng mga employer, 600 to 800 sa mga probinsya. Depende sa kung ano sabihin ng wage board. Pero yung mga employers siguradong medyo may papalag. Ano? Bigyan natin ng tax breaks. Hindi baling ang gobyerno maghirap, wag lang taong bayan. Sanay mangutang ang gobyerno eh. Pero yung kababayan natin, papatol sa 5-6 eh. Para lang may makain, hindi ba? O para may makadagdag sa negosyo nila eh. So di baling gobyerno maghirap, wag lang taong bayan. Pagdating po doon sa mga fuel, dapat yung issue naman ng energy, ng fuel, yung fossil natin, medyo gawin na nating renewable energy. Yan na dapat ang gawin natin. For example, solar. Nasa gitna tayo ng equator eh. Hindi ba? Ang lakas ng araw sa Pilipinas eh. Dapat tayo sikat sa solar. Thank you. We now go to Professor Bello, sir. Go ahead. Yeah, hindi ho sapat yung 200 pesos. No? Talaga hong parang binibiro lang tayo ni President Duterte with that, no? Kasi talagang ubus ho yan, hindi isang araw lang, no? So, yung sumasang-ayon ho ako sa mga sinabi na ng mga ating magiting na kasama rito, na dapat ho yung ma-suspend na ho yung excise tax on oil, no? As well as the VAT on oil, no? At saka yung sinasabi na namin ni Leody de Guzman from the very beginning na itaas yung minimum wage throughout the country to 750 pesos. It's good to hear that there are now some other people running for office that are now supporting itong panukala namin from the very beginning, no?
But at the same time, kailangan rin ho talaga na we must really freeze yung payments natin on non-securitized foreign debt, no? Kasi diyan ho nabubuhos yung kwan ng gobyerno eh. 20% of the budget each year goes to paying off the debt. This is really 1 trillion, no? Pesos, no? Kailangan especially in an emergency na we circulate that back to the country, no? So ang dami hong sources of revenue that we can get. Instead, what the government did was binabaan yung income tax ng mga korporasyon, no? Brought it down from 30 to 20%. Wrong priorities talaga ho ito. Thank you, sir. Mr. David, go ahead. Alam nyo, ang isang problema natin talaga yung mentality ng gobyerno na mas maigi na yan kaysa sa wala. Which is really very wrong, no? Kaya itong pagbigay ng 200 piso na ito, parang sinasabi ni Ginoong Duterte, mas maigi na yan kaysa sa wala. Ang isang nakakatuwa ngayon, pinapatanggal natin talaga yung una ako sa mga nanawagan na tanggalin yung excise tax. And at the same time, pati yung VAT, i-reduce natin. Imaginein mo, yung VAT, no? Yung isang tax na ipinatong dun sa presyo ng gasolina, tinatax mo ulit kapag kinakarga mo na sa sasakyan. Anong klase naman yan? 2 tax sa isang produkto, no? Sa akin, ang pagtingin ko, dapat buhusan na natin ng pera yung mga maliliit na negosyo. Total na nakawin din lang naman ng mga politiko yung pera, ibigay na natin ang diretso dun sa mga maliliit na negosyo, no? Of course, we can make a lot of arrangements how this can be done, no? Para naman maibsan na yung hirap ng ating mga mamamayan, no? Hindi lang naman to hindi lang naman to issue ng fuel eh. Hindi lang naman 'yon ang reason kung bakit nagmamahal ang presyo ng bilihin. Talagang wala eh. Kailangan natin talagang buhayin yung ekonomiya, buhusan ng pera yung mga maliliit na negosyo para dumami ang kabuhayan at bumalik na tayo doon sa dati nating level ng pamumuhay. Mr. Lopez, ang tanong po ay sapat po ba yung 200 pesos na financial aid kada buwan para sa mahihirap na pamilya o meron po kayong konkretong programa na maimumungkahi? 90 seconds, sir. Meron po akong konkretong programa para maitawid natin ang mga kababayan nating naghihirap. Hindi po sufisyente ang 200 pesos per month for every family, but as they say, it's better than nothing. Alam niyo po, itong spikes in local pump prices is speculative. Okay? Wala pong basihan yan if you base it on the supply and demand analysis. Wala pong basihan yan. Speculative po yan. So, kailangan pong gawin ng gobyerno ay gamitan ng moral suasion ang mga oil companies na huwag munang magbaba. Sapagkat, number 1, hindi naman po tayo dependent sa Russian oil. Russian oil supply globally represents less than 10% of the global supply of crude oil. On top of that po, kayang isupplement yan pag nag-increase ang production ang Saudi Arabia at ang United Arab Emirates and even the US. Ngayon po, yung local pump prices po, wala pong basihan, no? Na itaas nilang ganyang kataas. Sapagkat meron din po tayong 60 to 90 days na strategic reserves ng oil. Pwede po nilang gamitin yan. Binili po nila yan during the time na $70 ang price ng crude oil based on the price index. At hindi pwedeng automatically itataas nila kung tumaas ang international price index. Sapagkat matagal po ang supply chain yan. No? So, thank you, sir. Thank you very much. We move to Dr. Ong. Yes, opo. Sobrang hirap talaga ng buhay natin ngayon. Pataas ng pataas. Yung gasolina, halos 80 pesos na. Baka tumaas pa ng 100 yan. Kami ni Mayor Isko, 5 buwan na nakaraan na sinasabi na ni Mayor Isko, balak niya bawasan ang buwis sa petrolyo at sa kuryente. Talagang makakatulong to sa kababayan natin. Tulad ng sa Maynila, nagbibigay na rin siya ng ayuda. Maaga siya nagbigay. February, March, nagbigay siya ng ayuda for 700,000 families, mayaman man o mahirap. So,
laging maaga yung mga ayuda niya. Expect natin tataas ang bilihin, di ba? Dahil sa presyo ng gasolina. So dapat suportahan natin yung agriculture, food security natin para may pagkain tayo. At syempre, mag-focus tayo sa renewable energy dahil mas mura to in the long run. Pero ang punot dulo ng problema natin, yung pandemic pa rin. Kaya naman tayo nalubog dahil sa pandemic. Ay, alam nyo ba, lalo na ngayon, posibleng may parating na surge. Pag pumupunta kami sa probinsya, level 2 pa rin sila. Kahit konti ang kaso ng COVID. Sabi ko, bakit level 2 kayo? Konti-konting kaso, hindi kayo makabukas. Ang sagot nila, kulang sila sa ospital, kulang sa mga doktor. Hindi sila maka-open ng level 1 kasi oras na dumami konti ang kaso, mabilis mapuno ang ospital. Kaya balik tayo sa problema, kailangan malutas ang pandemic para malutas natin ang ekonomiya. The floor is now open for rebuttal, comments, and reactions dahil nakapagsalita na po ang lahat ng mga kandidato. Una pong nagtaas ng kamay si Senator Pangilinan. 30 seconds. Ang daing din ng ating mga kababayan, lalo na ang magsasaka at mangingisda. Dahil sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, tumaas na rin ang presyo ng fertilizer, napakalaki. Tumaas din ang pagpalaot ng ating mga mangingisda. 70% ng kanilang gastos ay sa gasolina. Dapat bumili direkta ngayon ang ating gobyerno dahil sa Republic Act 11321, yung Sagip Saka Act, pwede nang bumili direkta sa mga magsasaka at mangingisda, wala ng public bidding. Bilihin ang produkto nila para meron silang pangdagdag na gastos dahil mas sa tamang presyo bibili ng gobyerno. Nandyan ang batas, implementation lang. Sir Lopez, 30 seconds. Yung pong aking rejoinder, in order to alleviate the impact of high local pump prices of fuels. Number 1 po, we have to come up with an austerity program. Talagang kailangan pong magtipid. At marami pong paraan dyan. Pangalawa po, we have to develop our sources of renewable energy from solar, hydro, etc. At lastly, kailangan po ng mas aggressive na oil exploration initiative upang makahanap tayo ng sources ng local crude oil sa Pilipinas. At marami po yan. Okay. Si Professor Bello. In addition to yung nasabi na ng mga kasama natin dito about focusing on doing the Renewable Energy Act, following it since it was passed in 2008, kailangan na rin ho natin talaga na gumamit ng price controls. No? Price controls are a legitimate form of keeping down prices. No? So, kailangan ho that we start thinking about using price controls, may mga trigger mechanisms and that sort of thing. No? Sir David. Natutuwa po ako dun sa mga naging sagot ng aking mga kasama. Kaya lang nalulungkot ako dahil yung nangunguna sa survey, hindi natin marinig kung ano ang kanyang opinion hinggil sa bagay na ito. No? Sana nandito si Inday Sara para masabi niya naman kung ano yung nais niyang sabihin hinggil dito sa mga bagay na ito. Kami nagtatagisan ng talino dito. No? Pero paghahatian namin yung 50% na lang daw ng boto. At tuwan-tuwa siya, nakaupo lang siya doon. Inday Sara, dumalo ka naman. Gusto na kang makamayan man lang. Maraming salamat po. Meron pa po bang gustong mag-react? Okay, go ahead, Attorney Serapio. Yung reaksyon ko po ay tanong sa expertise ni Professor Walden Bello. No? Professor, sang-ayon ka ba na magkaroon tayo ng panibagong tax regime at sa sukdulan pa ay isipin kung kailangan nating i-revamp o i-overhaul ang BIR ng bumbo? Sa tingin ko, yes, kailangan ho na isang overhaul ng tax regime kasi at this point in time, the tax regime favors the rich and yung nakita na natin na binabaan yung corporate income tax from 30 to 20% and to 25% for foreign enterprises. And si Senator Soto was one of the people who pushed this, no? In Congress at the behest of the executive and Secretary Dominguez. Kaya
I think that we really need a revamped tax regime. And Senator Soto, don't oppose this kasi people's initiatives so ito. Remind lang po natin yung candidates na hindi po kayo pwedeng magbigay ng tanong direkta to another candidates or hamunin ng isang kandidato. Maliban lang po if there is a clarification or if there is a rebuttal na gusto nyo po in terms of yung tungkol sa mga naging sagot po. Do you want to respond? But I wasn't addressing it to him. I was addressing it to you, so that you could address it to him. Yes, sir. But yes, sir. But Attorney Serapio addressed the question to you po. Okay. That's right. Yes, He yes. addressed to you. Okay. We move on to Senate Can we President simplify Soto. Sige po. the rules? Papasalamat lang ako na nabanggit ni Professor Bello yun. Kasi as Senate President, talagang kailangan timplahin mo mabuti yan eh. I have preserved the independence of the Senate. Kahit na ang tingin namin ay may mga critical kami, inimbestigahan namin, PhilHealth, Bureau of Corrections, lahat yan, pati yung itong nakaraan na GCTA, basta't yung makakabuti sa bansa at tama ang binibigay sa amin data, pinapasa namin at sineshepherd ko yun. Yun ang katotohanan nun. Kanina po nakita ko nagtaas si Dr. Ong. Yes. Bala ko na sana i-add, kailangan environment friendly ang mga panukala natin dahil sa climate change. Kaya maganda talaga yung sinabi ng mga kasamaan ko sa renewable energy. Meron tayong hydroelectric, meron tayong solar, kung saan malakas yung araw, wind, kung saan malakas ang wind, may geothermal, meron pa tayong biomass. Kailangan din natin magtipid kung pwede mas maraming bike lanes, di ba? So walang gasolina yan. Yung mga cities natin, gawin natin walkable. Ngayon, mahirap maglakad. Papunta sa kahit 1 kilometro lang. Hindi rin friendly sa mga PWDs itong mga daanan natin. At pwede rin yung mass transit para mas makatipid din tayo. Senator Kiko, go ahead. Yes, response lang dun sa point na binanggit ni Mr. David. Wala si Mr. Marcos kagabi, wala si Sara Duterte ngayong araw. Sila ang magkatiket. Alam mo kami yung mga kandidato, lumiligaw kami. Nililigawan namin ang botante. Pag lumiligaw, dapat humaharap. Ako may 3 anak. Pag may lumiligaw sa aking anak, dapat humarap. Respetuhin yung aking mga anak, respetuhin yung mga magulang. Pag hindi humaharap, nire-respeto ba kami? Kung kayo mga botante, pag hindi humarap, nire-respeto ba kayo? Okay. Balikan po natin yung ating mga issues. Mr. Lopez, go ahead. Ako po ay sumasang-ayon sa posisyon ng gobyerno na huwag munang isuspend ang VAT at excise tax ng fuel oil. Sapagkat alam niyo po, pag sinuspende yan, masyadong malaki ang mawawala, we might create a fiscal crisis. At mabigat po ang mga repercussions niyan. Ngunit ang aking pong ipinapanukala ay gamitan ng moral suasion ang mga oil companies na huwag magtaas sapagkat wala pong basihan na sila ay magtaas ng langis. Thank you. Because we still have time for this block, mag-follow-up question lang po ako sa binanggit ni Attorney Serapio kanina na you were mentioning a proposal for energy relief. Can you explain that, sir? 30 seconds. Opo. Kung ang ating po mga kababayan ay mabibigyan ng sapat na suporta ng ating pamahalaan na ang pera po ay manggagaling mismo sa mga nakapaloob po dito sa Bayanihan Relief o Bayanihan Heal as One, ay yung mga pera pong iyon ay kung bibigay na subsidy para po ang mga household ay magkaroon ng sarili nilang production ng kuryente. Malaki pong kaluwagan ang mangyayari dyan at hindi consumption, kundi production po. Yan, at iikot yung pera po na yun. Maraming pong salamat sa ating mga kandidato at wag bibitiw, Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. We'll be right back. Dito sa Citizen, nagdadalang tao o person with disability o PD na boboto sa darating na eleksyon sa May 9. Hindi mo kailangan maghintay ng matagal para lang makaboto.
Pumunta lang sa iyong presinto at hanapin ang priority lane para sa mga senior citizens, PWD at nagdadalang tao. Magpakita ng valid government ID sa facilitator. Hintayin ang iyong pagkakataon at bumoto sa iyong presinto. Maaari kang magdala ng talaan ng mga kandidatong gusto mong iboto para mapabilis at mapadali ang proseso ng iyong pagboto. Kapag tapos ng bumoto, ipasok ang iyong balota sa vote counting machine o VCM. Kung ikaw ay isang senior citizen, PWD o hindi nakakabasa o nakakasulat, maaaring mapakinggan ang VCM instructions gamit ang headphones. Lalagyan ng indelible ink ang iyong hintuturo bilang patunay na tapos ka ng bumoto. Suriing mabuti ang iyong voter's receipt at ihulog sa receptacle box. Tandaan, hindi maaaring iuwi ang iyong voter's receipt. Congrats! Nakaboto ka na! Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan, kalinawan, mapagkakatiwalaan, magalang, responsable, ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga kabombo, Star Nation, katatapos lamang ng third round at natalakay niyan dyan sa mga usapin pa rin itong issues sa excise tax, sa fuel na patuloy pang pagtaas ng mga presyo ng produktong petrolyo. Ginaritong susapin naman na 200 pesos na ayuda sa pamilya, na siya namang tulong ng pamahalaan para sa mga mahirap. Pero linawin natin, yung 200 pesos na binabanggit sa kada buwan ay para yan sa mga tumatanggap din ng mga hirap na mga 4-piece. So hindi lamang 200 pesos naman kanilang tinatanggap. Lilinawin lamang natin dahil sa yung mga 4-piece na yan, tinatanggap din sila ng halos 3,000 pesos. So 200 pesos on top of the almost 3,000 pesos para naman sa mga Pantawid Pamilyang Pilino program. Of course, lahat ng mga kandidato sa pagka-vice presidente ay understandably hindi sapat yung 200 pesos. Pero ang paglilinaw natin, yung 200 pesos ay para na rin yan doon sa mga tumatanggap na 4-piece, yung Pantawid Pamilyang Pilino program sa ating mga mahirap, mga poor household sa ating bansa na siyang dagdag nga na kanilang ayuda mula sa gobyerno. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point, is also brought to you in part by Commission Elections sa COMELEC, Bombo Radio Star FM at Cebuana Lulier. Balikan ko si Bombo Dennis Samito. Bombo Dennis, partner, abay may mga pitik yung ating mga vice presidential candidate doon sa mga absent ngayon, ha? Bombo Dennis, hindi naman sila makasagot, ha? Medyo namimiss yata ni Senator Kiko itong si Mayor Sara at isa pang tumatakbo dyan, si David. Oo, si David. Hinahanap din niya ang kanilang karibal na si Mayor Sara, Bombo Dennis. Pero dito, binabasa din natin yung mga comments ng ating mga kababayan na nakasubaybay sa atin. At sinasabi nila, malaya naman silang sabihin kung anong kanilang sentimiento. Pero mas maganda mag-focus itong bawat isang kandidato doon sa kanilang talagang pagkakampanya. Kumbaga, i-push daw nila yung kanilang sarili. Kung ano man, kumbaga, dihado na nga doon sa part na yun, yung hindi dumalo. Dahil, hindi sila nakapaglahad ng kanilang saloobin
baka sakali madagdagan pa sana yung kanilang supporters kung narinig din yung kanilang panig, Bombo Elmar. Isa sa mga binabanggit ni Sir Kiko, Pangilinan, susapin naman ng ayuda at gina rin ng Bombones yung 500,000 o 500 million pesos na fuel subsidy sa mga farmers at mga fishers folks. Sabi niya, ang iba rito hindi rin napupunta doon sa mga qualified sana na bibigyan ng ayuda. So medyo controversial yung kanyang nababanggit, Bombo Dennis. Itong si Soto naman ay medyo pinitik din itong si dating Congressman Bello. Susapin naman na pagkapasa kanilang mga panukalang batas na naayon sa gobyerno, pero siyempre pinagtatanggol din naman ni si Soto yung kanyang posisyon na ibahagi ito ng kabuuan ng mga botohan ng mga senador, Bombo Dennis. At siyempre, may mga panukala din sila, yung renewable energy na dapat isulod ng ating gobyerno. At ginarin na Bombo Dennis, may isang kandidato rito na hindi dapat na suspindi yung sales tax sa Bombo Dennis. Ang isa sa hindi umayon dito ay itong si Manny Lopez, isang ekonomista at management professor, Bombo Dennis, na hindi siya sang-ayon na isuspinde yung tax na ipinapataw sa fuel. Sa halip daw ay kumbinsin na lamang yung mga tinatawag na mga company, mga oil company na wag na magtaas ng presyuhan na, Bombo Dennis. Ganun na nga. Dahil prerogative pa rin naman ng mga kumpanya ng langis yan. Sabi nga yan ng Department of Energy, nakausap natin ang pinuno ng Oil Management Bureau, si Ginoong Rino Abad. Sabi niya, may mga diskarte naman na po pwedeng gawin itong mga kumpanya ng langis, katulad na lamang ng rollback kung sakasakali o kaya yung discount. Dahil may mga discount pala, Bombo Elmar, na hindi pa naman naipatupad sa mga nakalipas na panahon. So ngayon, pwede nilang gamitin o gawin para kahit papano makapaghatak pa ng dagdag ng mga customer mula sa iba't ibang lugar na naghahanap ng mas mababang presyo ng mga produktong petrolyo. Kahit ilang mga kandidato rito ay sinulong din, Bombo Dennis, yung tinatawag na minimum wage. Sa NCR, ang panukala rito, sabi nila, itaas daw sa 1,000 pesos at iba pa. Pero siyempre, depende rin sa paglaki ng mga regional wage boards. Balik pa rin tayo, mga kabombo, kay Sir Nation sa COMELEC. Nagpapatuloy ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Napapanood po ninyo ang unang COMELEC Vice Presidential Debate live pa rin dito sa Sofitel Philippine Plaza, Manila. Si Senate President Tito Soto po ang unang sasagot sa ating pang-apat na tanong. Bilang Vice Presidente, ano sa tingin mo ang larangan o policy area na maituturing mong expertise at kumpiyansa kang ibahagi sa iyong Presidente? SP Soto, you have 90 seconds. Yung advocacy ko noong 1988 pa na-develop namin into a Dangerous Drugs Act of 2002, Republic Act 9165. The problem of illegal drugs and drug abuse, which are two different animals, and they've always made a mistake about the issue. Siguro yung DILG at Dangerous Drugs Board would be my expertise. At dito sa problema na ito na sinasabi ko, hindi lang pwede yung supply reduction strategy na ginagawa ng administrasyon. Kailangan palakasin mo yung prevention and rehabilitation, which is part of the demand reduction strategy. Doon sa prevention, drug abuse resistance education program sa mga grade 5, grade 6, grade 7, and then a national sports program na dapat ang larangan ng palakasan ay talaga namang effective. Napakadaling gawin na sa buong Pilipinas, lahat ng barangay, lagyan mo ng mga inter-barangay sports development program, ay sigurado magiging matagumpay. But I will not be confined kung ako ay pakikinabangan ng aking Pangulo sa issue ng foreign affairs. Lalo na yung bagong departamentong create namin, which is the Department of Migrant Workers. Palagay ko makakatulong ako ng malaki doon sa mga trabaho na yun at issues na yun. Professor Bello, sir, 90 seconds. You know what, Ms. Cabal, I hesitate to answer that question because this is becoming a big joke. Sara Duterte is not with us. Okay? We're slashing one another for her benefit. I mean, the Commission on Elections should do something about this. Commissioner, Chair, maaari ba, can you penalize these two people, Marcos and Sara Duterte, for not showing themselves up, the Filipino people, with their programs
And so that masuri ho ng Filipino people yung kanilang record at saka yung programs nila. Yung ginagawa ho niyong penalty, yung hindi sasama sa e-rally, my God, ang hina ho niyon. We need stronger penalties for these people, no? Kasi ho, this is so undemocratic that they're not here. I'm tempted to walk out right now, because precisely we're making fools of ourselves without this person who's just clapping up there. Mr. Chair, can you answer this? We need your answer. You are the Commission on Elections. You can penalize these two jokers, Marcos and Duterte, for not showing up. They're spitting in the face of the Filipino people. Can you say something right now? Tell them to show up? May oras pa po sana kayo, Professor Bello, to answer the question that I asked. Would you want to answer the question, sir? No, I don't. I mean, I'm really so pissed off that these two jokers are not here. Duwag sila. And yet they're going to, we can't show their records. They have to show up so that the Filipino people can judge. Otherwise, this is a fucking big joke. Professor, the commission has already explained that there will be penalties for the candidates Yes, who will but not it's so attend weak. It's the so debates. weak. Okay, It's we move just on. part of a e-rally. What kind of We move penalty on, is sir, that? we go back to the question. We need to get something from these people to penalize them, like a big, huge penalty, like 203 billion pesos. That's what's needed at this Your point time in is up, sir. We move to Mr. David. The question po, Mr. David, is bilang Vice Presidente, ano po sa tingin nyo yung policy area na may tuturing mong expertise at kumpiyansa ka pong ibahagi sa iyong Presidente? Ang academic preparation ko po ay nasa environmental science. No? Nung matagal po ako sa Senado, marami po akong nagawang batas, particularly dun sa environment and natural resources. Malaki po yung naitulong ko dun sa paggawa ng Mining Law of 1995, yung Clean Water Act na naipasa natin, yung mga protected areas na nagawa na, no? Yung declaration ng AND sa mga lupain natin, marami na po akong nagawa dyan. Pero hindi yun ang aking hihingin. Kung ako man ay magiging Vice Presidente at mangangailangan na magkaroon ng posisyon sa gabinete, babalikan ko po yung parati nating iniiwasan tanggapin. We continuously deny that the problem of our society is moral, ethical, and spiritual. Kaya po kung ako ay magkakaroon ng posisyon sa gabinete, ang nais ko ay yung komisyon na magtatalaga ng pagpapanibago at pagbabago sa ating lipunan sa pamamagitan ng moral renewal at cultural restoration. Kailangan na po nating tanggapin ito. Napakarami nating suliranin. Tunay yon. Pero saan ba nagmumula yan? Wala tayo, nagkukulang tayo sa pagmamahal sa ating kapwa. Yun po ang reason kung bakit tayo nagkakaproblema ng pagkarami-rami. No? Kaya po yun ang aking nais gawin. Marami pong salamat. Let's now turn our attention to Mr. Lopez. Maraming salamat po. Ang gusto ko pong bigyan ng tugon ay tatlong bagay na hinaharap ng ating bansa. Number 1 po, ang economic recovery. Meron po akong solid na 3-pronged comprehensive economic recovery program. And this includes a new omnibus investment code to improve the way we do business, a streamlined and simplified bankruptcy law, and provision for low-interest loans with easy access to struggling MSMEs, the farming sector, even among professionals, among others. Combining these 3 strategies, sigurado po makaka-recover ang mga MSMEs, ang mga struggling businesses natin, ang farming sector, ang mga professionals. And once they are able to recover, the entire economy recovers. Pangalawang po, sa disaster management, including pandemic management. Meron po tayong solid background dyan, and I would like to cite that the best approach in pandemic management is prevention. Once we are able to prevent the entry of all these types of viruses
we could deal with them more effectively. And thirdly, I happen to be a serious student of geopolitics. So international relations, including military and defense issues, we could handle. Maraming salamat po. Dr. Willie Ong, kayo naman po. 90 seconds. Yes, opo. Marami tayong problema pwede maitulong sa presidente. Alam nyo naman, linyang-linya ko yung pandemic response sa kalusugan. So bukod doon, meron pa tayong maibang gusto itulong. Napakahalaga ng food security, alam natin yan. Pero para sa akin, gusto ko dagdagan ng food safety. Gusto ko ligtas yung pagkain natin. Katulad ng mga delata na galing sa ibang bansa, sigurado ba tayo na check yan? Maayos ba yan? Kailangan natin palakasin yung FDA natin. Yung mga isda natin, okay ba yan? Chine-check ba natin yung mercury level? Very polluted ang tubig natin. Pati sa baboy, pati sa mga gulay. Mababa life expectancy sa Pilipinas, 70 years old lang. Sa ibang bansa, 89 years old. Ang dami nating sakit dito. Tingin ko hindi ligtas ang pagkain natin kasi developing country tayo. Pagdating sa war on drugs, hindi ko gaano gusto yung criminal justice approach. Pwede natin gawin yung public health approach, lalo na sa drug user. Alam naman natin na sakit yan eh. May problema sila sa prefrontal cortex, yun ang problema. Kaya kailangan more psychiatrists, more psychologists, at ginagamot sila para makabalik sila. Pagdating sa education, syempre health is wealth. Bakit hindi makaaral yung mga bata natin, kabataan? Kasi maraming stunted, maraming malnourished, ito talaga problema. At yung mental health problem gusto kong tutukan kasi yan ang malaking problema sa pandemya at sa hirap ng buhay natin. Ang daming may mental health problem. Next epidemic po yan. Senator Kiko. Ako 10 taon nang mahigit nagsasaka ng prutas at ng gulay sa Alfonso, Cavite. Naintindihan ko kahit paano ang dinadanas ng ating mga magsasaka at mangingisda. Nakilala ko si Tatang Meg, rice farmer sa Pampanga. 87 years old na siya. 67 years na siyang nagsasaka. Ngunit siya'y baon pa rin sa utang at nagsasaka pa rin. Hindi ito makatarungan. Anong klaseng lipunan ang papayag na hayaan na lang na yung mga nagpapakain sa atin dapat retired na pero nagsasaka pa rin. Pero nagsasaka dahil wala silang kakainin kung hindi nila ituloy ang pagsasaka dahil kapos sila. Yan ang dapat nating ayusin. Tututukan natin ang tulong at suporta at buo sa ating mga magsasaka at mangingisda. Dahil pag umangat ang kanilang ang tulong ay buo, dadami ang kanilang ani, dadami ang huli. Dadami na rin ang supply ng pagkain sa ating mga merkado, bababa na ang presyo ng pagkain at mawawala na ang matinding gutom. Yan ang dapat nating gawin. May mga batas na tayong naipasa. Dapat full implementation ng Coco Levy Trust Fund measure na kung saan 100 bilyon, tayo ang principal author niyan, 100 bilyon para sa magdunyog, dapat makinabang sila at tumaas ang kanilang kita. Yung Sagip Saka Act, isa pa yan. Direkta nang pwedeng bumili ang magsasaka ang gobyerno sa magsasaka at mangingisda, wala ng public bidding sa tamang presyo, hindi na sila babaratin. Aangat ang kanilang kalidad ng buhay. Yan ang ating gagawin. Attorney Serapios, kayo po bilang presidente, ano sa tingin nyo yung policy area or yung expertise nyo na kumpiyansa kayong ibahagi sa magiging presidente? Salamat po. Aking pong field of expertise, sa aking pong palagay, batay sa aking academic experience and preparation, batay din po sa aking naging pagtuturo ng political science at international diplomacy, at gayon din sa aking engagement with different international leaders during the time that I was heading the Interfaith Committee in the Office of the President, which brought me to the United Nations, to the United States, to Russia, and other countries. Sa tingin ko po, ang mga karanasang kumpong ito ay nagbibigay sa akin ng sapat na kaalaman para po ako isang maging epektibong Foreign Affairs Secretary. Tatapwat ko anuman po ay bigay sa aking tungkulin na aking presidente na si Brother Faisal Maundato ay maligaya ko po itong tatanggapin at gagampanan. Bukod po diyan ay inaakala ko po na ang ating mundo sa ngayon ay madalas nating sinasabing it is now a globalized community at napakarami pong nangyayari
sa labas ng ating bansa na malaki ang nagiging epekto po sa ating sariling bansa tulad na lang ng kasalukuyang kaguluhan sa ngayon. At ang lahat po ng ito ay kinakailangan nating maibigay bilang isang perspektiba para po sa paghahanda ng ating bansa na tumugon sa lahat ng mga maaari nating kaharapin sa mga darating na panahon. Salamat po. Nakasagot na po ang lahat ng kandidato. Just in case gusto nyo pong mag-react or magsalita. Professor Bello, do you want to answer the question po? I would like to make a rebuttal. Go ahead. Okay. 3 seconds, sir. This is for Senator Pangilinan. Senator Pangilinan, how can you say that you're an advocate of the farmers when you abstained on the biggest law that would affect the farmers of the decade, yung Rice Tariffication Act? He abstained. Did you go to the CR when that happened? Hindi ba maaari yan? You cannot go to the CR on a very decisive vote like that. Senator Kiko, because you were mentioned, Yes. may we hear from you? 30 seconds. Yes, I had reservations precisely in supporting the measure, and that's precisely why I abstained, because I had reservations. And we moved to amend the law. In fact, it has been amended to now allow for cash assistance to be given the rice tariff, the rice farmers. And we will move again to amend it so that we will increase the allocation of the tariffs collected for direct support and assistance for our farmers and fisherfolk. Gusto ko lang po munang, si Mr. Lopez is raising his hand. Go ahead, sir. 30 seconds. Meron lang po akong rejoinder regarding geopolitics. The geopolitical dynamics of the Asia-Pacific region could lead to a bigger conflict as a result of the Russia-Ukraine war that is ongoing. Ngayon po, in order to prevent our country from getting engaged in a bigger nuclear conflict, that is a big possibility that it could happen during our lifetime, we should assume or push for an independent foreign policy. Gusto ko lang pong balikan yung sagot po kanina ni Mr. David. Lagi po nating naririnig, bago po sa pandinig natin yung sinasabi nyo na Commission for Moral Renewal and Cultural Restoration. Pwede po kayong maging specific lang kung ano po ba ito? You have 30 seconds. The Commission will run the programs pervasively sa mga eskwelahan, sa lahat ng institusyon ng pamahalaan at ng lipunan. Magkakaroon ng programa para pukawin muli yung napakaganda nating kaugalian bilang mga Pilipino. Dapat maibalik natin yan. Ma-restore natin yung ating faith. Ma-restore natin yung hope and love for each other. Maari naman tumulong ang gobyerno sa bagay na yan at hindi dapat lamang iwan sa mga simbahan. Clarify ko lang po, ito po ay pagtuturo sa mga schools. Ganun po ba? They will be in charge of... Well, hindi lang pagtuturo sa mga eskwelahan. Kasama na rin yung sa mga empleyado ng pamahalaan at ordinaryong mga tao, Ibalik natin yung katapatan natin, yung mga mabubuting asal na nawala. Dapat natin maibalik yan para pag nagawa natin yung kalahati ng ating problema na kinakaharap ngayon at sa susunod pang mga panahon, bawas na kaagad. Bawas na kaagad. Basta maibalik lang natin yung magandang asal at pagmamahal sa ating kapwa. Meron pa po tayong oras for a rejoinder, Dr. Ong. Yes. Sinabi ni Mr. Manny Lopez about the possibility of nuclear war. Yan po talaga isa sa binabantayan ko. Bukod sa pandemic, may chance magkaroon ng nuclear war. At ang Pilipinas po, hindi po tayo ready sa nuclear radiation emergency preparedness. Hindi po tayo handa. Ang ibang bansa handa na dyan. Kailangan tayo bumili ng potassium iodide. Ibang usapan dito. Itong lugar dito, hindi ito safe. Kailangan ka pa may fallout shelter. Kailangan prepared tayo just in case umabot tayo sa ganyang gera. Attorney Serapio is raising. Yes, just very quick comment on the geopolitical situation right now. Yung independent foreign policy po ay dapat to ay may konteksto ng interdependence
na umiiral na ngayon sa mundo. Tungkol naman sa nuclear war possibility, the zero-sum principle more or less is the deterrent to that. Tungkol naman po dito sa sinabi ni aking kasamang Rizal David, that's really the elephant in the room. During the Ramos administration, merong moral recovery program. They call it pamathalaan o pamamathala kasama si Bathala. Dapat po talaga iyan ay bigyan ng pansin. Meron pa po tayong oras for a rejoinder from Professor Bello. Yes. Alam niyo yung sinabi ni Senator Pangilinan, cash assistance. Alam naman niya na pantawid kahirapan yon. Pantawid sa kahirapan sa kanayunan hanggang sa mga informal settlers dito sa lungsod. Alam naman ni Senator Pangilinan that yung ating mga compliance with the WTO, including this last one, Rice Tarification Act, they forced that on us. And he failed to oppose it. Kunyari raw, may doubts siya. I mean, this is crazy, political getting out of an impossible situation to defend. This is the last reply for this topic, Senator Kiko. Go ahead, 30 seconds. Yes, we respect the view of Professor Bello, but we obviously disagree with it. The rice tarification measure was passed in March of 2019. The Sagip-Saka Act was passed in April 2019. The Sagip-Saka Act now mandates that national and local governments can now buy directly from our rice farmers, palay, rice, and other products. That's precisely why we pushed for that, because we knew the impact of the rice tarification measure. So I beg to disagree with his view that we are crazy or we do not know or we are not aware of the implications of the rice tarification measure. You should have opposed it. Thank you very much, I candidates. abstained from it because I had reservations. You should have opposed it. And if you disagree with my vote, well, then let us learn to agree to disagree with respect. Okay, thank you very much. WTO. Gentlemen, we have to go on a break. Maraming salamat sa ating mga kandidato at marami pang batuhan ng opinyon at kontra-opinyon. Susunod na yan sa pagbabalik ng Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Saba bumoto gamit ang vote counting machine o VCM. Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen, at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit, o kahit na ano pa mang dumi. Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota o di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Noong 2016, 81.95% lamang ng rehistradong botante ang bumoto. Higit 9 na milyong tao ang maaaring nakapagbago ng resulta ng nagdaang 2016 election. Ang boto mo ay maaaring magdulot ng pagbabago. Huwag mo itong sayangin. Kaya't bumoto na sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO, at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon.
Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan, kalinawan, mapagkakatiwalaan, magalang, responsable, ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Ang paalalang ito ay hatid ng Smart Communications, DOOH, Sofitel Philippine Plaza Hotel, AirAsia, CDO at Viber sa pakikipagtulungan ng COMELEC at Vote Pilipinas. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga kabombo kay Star Nation, ang oras sa buong Pilipinas ay 48 minutos na po nakalipas ng alas 8 ng gabi. Sa katatapos lamang na ikapat na round ay naibahagi ng ilang mga tumatakbo sa pagka-vice presidente yung kanilang mga expertise. May babahagi nila yung kanilang sakaling sila mahalal bilang vice presidente ng Pilipinas at nagkaroon ng konting initan at kapikunan itong dalawang magkatabi dito na si dating Congressman Walden Bello at itong si Senator Kiko Pangilinan. Mamaya babalikan natin ilibatan sa ating mga recap sa tatapos lamang na 4th round. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debate 2022, the turning point is also brought to you in part by Commission Elections sa COMELEC, Bombo Radio, Star FM, and Cebuana Lulier. Balik ako si Bombo Dennis. Bombo Dennis, medyo nagkapikunan nga itong mga mambabatas, dating congressman at itong si Senator Kiko, si Congressman Bello, Professor Bello. Alam naman natin si Bello, dating akbayan na representative yan, Bombo Dennis. Nakulong yan ng martial law, Bombo, professor at sa international professor din yan, Bombo Dennis. So, mga recap pa natin dito sa katatapos lamang na 4th round? Okay, Bombo Elmar, bali dalawa yung medyo mainit na parte dito sa bahaging ito ng debate. Hindi lang yung mga pitik niya kay Senator Kiko Pangilinan. Alam mo, unang-una na, dating magkaalyado ito, Bombo Elmar, during Aquino administration, no? At later on, ay kumalas na nga lang doon sa kanyang grupong kinabibilangan, ito si former Congressman Walden Bello. And doon nga ay pinupunto ni Bello na dapat ay nag-oppose, kumontra o sa kahit anong paraan itong si Senator Kiko Pangilinan, lalo't advocacy na binabanggit niya yung tungkol sa kapakanan ng mga farmers. Sabi naman ni Bello, dapat nanindigan ka doon sa party na yon. Bagay na dinidepensahan naman ni Senator Pangilinan dahil nga may reservation siya, kaya nag-abstain siya sa halip na siya ay basta na lang pumabor sa naturang panukala that time. At isa pang naging matinding parte rito, Bombo Elmar, yung napamura pa itong si former Congressman Bello, hindi doon sa mga katunggali niya sa pagka-vice presidente, kundi doon sa chairman ng Commission on Elections. Pinagsasalita niya kanina, Bombo Elmar. Ayun nga lang, hindi naman kasali sa program yon, so hindi na hinayaan pa ng moderator na si Binibining Ruth Cabal na humaba pa yung party na yon, lalo't medyo nakakapagsalita na ng medyo mga words na hindi pinapayagan dun sa bahagi ng naturang debate, lalot pinagkukomento dito sa sensitibong usapin. Alright, Bombo Dennis, balik tayo sa kalimang round ng Pilipinas Debate 2022. Please come back, COMELEC. Ito ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Live pa rin tayo sa Sofitel Philippine Plaza, Manila para sa unang COMELEC Vice Presidential Debate. Sa punto pong ito, ang unang sasagot sa tanong ay si Professor Bello. Mayroon pong mga pag-aaral na nagsasabing para maging mas epektibo ang kampanya kontra korupsyon, dapat iisang ahensya lang ang tututok sa katiwalian, katulad ng ginagawa sa Singapore at Hong Kong. Sa ngayon, to name a few, we have the Office of the Ombudsman, the Presidential Anti-Corruption Commission, and several task forces. Pabor ka ba o hindi na magkaroon na lang ng isang anti-corruption agency? Pakipaliwanag po ng inyong sagot. You have 90 seconds, Professor Bello. Can I answer any way I want? The question, sir. Please answer the question. Yes.
Now, this is meant specifically for Sara Duterte and Bongbong Marcos. And I'll sing Frank Sinatra. Where are you? Where did you go without me? I thought you cared about me. Where are you? Nasaan ka? Nasaan ang pera? Ibalik mo na ang pera. Ibalik mo na. That's for Marcos Jr. 203 billion pesos. You owe it to the Filipino people. Give it back. That's my answer. Mr. David, the question is, pabor po ba kayo na magkaroon ng iisang corruption agency? Pakipaliwanag po ang inyong sagot. 90 seconds. Okay lang naman yung setup ngayon. Marami. Kaya lang bigyan natin ng ngipin. Ano? Pero yun pa rin ang babalikan ko, ma'am. Kailangan talaga na ipagpatuloy na natin to, na makita natin na ang tunay na problema ay nasa ating mga puso. Yung corruption na yan, bunga yan ng takot. Takot na maubusan. Maubusan ka dahil yung mga katabi mo nagnanakaw. Maubusan ang iyong pamilya dahil yung katabi mo ay nagnanakaw para sa kanilang mga pamilya. Hanggat hindi natin nasasawata yung kasamaan ng mga puso natin, hindi titigil ang korupsyon. So kahit na gawin mo pang napakasibir ng penalties na mahuhuli, no? Wala pa rin yun. Hindi pa rin mapangyayari. Magpapatuloy ang korupsyon hanggat hindi natin nalilinis ang ating mga puso at nabibigyan natin ng tunay na pagmamahal ang ating mga kapwa. Yun naman ang kasagutan dyan. Bakit pilit nating ayaw tanggapin na yung moralidad ng lipunan ang ating pangunahing suliranin sa bayang ito? Yun ang aking kasagutan at sana magawa ang bagay na ito. Do we hear from Mr. Lopez? Ako po ay naniniwala na ang present system natin, ang ating courts, ang ating popular media, at ang sambayan ng Pilipino, ang siyang talagang makaka-check and counterbalance ang graft and corruption in this country. Palagay ko po hindi feasible ang institutionalizing of one agency that will address graft and corruption. For one thing, appointive official po yan. So how can they possibly go against the president who would appoint them or the backers who would push for their appointment? Meron po akong alternative solution para ma-address ang problema ng graft and corruption in this country. Number one, ang pinakamalaki po at encompassing na solution ay education. We have to teach our children and even adults, to start loving their country, to promote and support what is good and just for our country and for the Filipino people. Kailangan po natin i-penalize din ang grafters at corruptors in government. And we can do this by amending the People's Initiative Law and make it functional. And lastly po, please lang, dadagdagan ko lang po. Let's make, plunder qualify for death penalty. Dr. Willie Ong. Yes, talagang malaking problema ang corruption sa bansa natin. May mga estimate na 20% ang corruption or 700 billion. Talagang napakalaki, dito naubos yung pera natin. Meron tayong COA na para makita kung merong problema sa paggastos ng pera ng mga agencies. Pwede gawing public yung mga findings ng COA, pero dapat meron pa rin due process. Pwede natin i-rotate yung mga auditors para walang collusion. Para mabawasan ng corruption, ang sabi, ang payo ng mga eksperto, syempre, more computerization, mas less yung corruption. Sa customs, sa BIR, kahit sa PhilHealth.
Makakatulong din yung Freedom of Information Bill. At syempre sa SALN, dapat public yung SALN para makita ng tao yung pera. Pagdating naman sa developmental funds ng mga congressmen, dapat may roadmap kung saan dadalhin yung pondo. Hindi pwede kung saan lang ilalagay. At pwede natin lagyan ng mga line items kung saan nila pwede lang ilagay. Palagay natin 20% sa MSME, 20% sa health. Para at least pag hinati-hati ito, mas maliit ang tsansa ng corruption. Salamat po. Senator Kiko. Ang problema, dapat talaga ang Anti-Corruption Agency ay ang hudikatura. Dahil sila ang nagpaparusa sa mga nagkakasala. Ang problema, kulang ang budget ng hudikatura. Wala pang 2% ng kabuuang budget ng ating gobyerno. Kulang ang mga piskal, kulang ang mga korte, kulang ang mga judge. Ang mga judge ata kulang ng mga 25% ang ating huwes. Kulang ng mga 30% ang mga piskal. Ayaw mag-abogado sa gobyerno dahil mababa ang pay. Dapat ma-increase ang budget. Mabagal ang paglilitis. 6 na taon ang paglilitis ng isang kaso sa first level court. Doon nagkakaproblema. We must modernize our judiciary so that the corruption drive will be meaningful. Ang Hong Kong, 8 out of 10 cases convicted. Ang Japan, 9 out of 10 corruption cases convicted. Sa atin, wala pang 3 out of 10. Ibig sabihin, sa bawat 10, 7 absuelto. Paano magkakaroon ng respeto sa ating mga batas? At matatakot ang mga kurakot kung mabagal ang paglilitis at minsan nga karamihan absuelto. We have to modernize our justice system. We have to double the budget of the judiciary. We did this actually. We were able to increase the budget of the judiciary by additional 3 billion in 2008 when we were chairman of the Committee on Justice. And we were able to put together the Judiciary Executive Legislative Advisory Council para matugunan ang problema ng budget ng judikatura. Attorney Sarapio. Yes, institutional prescriptions such as a single commission or agency to address corruption has to be contextualized in our need for a total constitutional change. And the provision, for example, for the ombudsman as now stipulated in the current constitution and as proposed in the Puno Bayani Constitution are institutional responses to the need to address corruption. However, until and unless we are also able to change the power structure, meaning the monopoly of economic power and the monopoly of political power, then we will not really be able to address this comprehensively. And we cannot continue to provide for band-aid solutions. We need to really address this in totality. And that will include internal change in those who will lead the country. Because external conditions are the ones that provide the basis for internal change. And these two must come together. Sabi nga nila, new wine must have new wine skin. Otherwise, the new wine that you pour into new wineskin will get spoiled. So yun po. Thank you. Senate President Soto. A singular body to address corruption. The government is too large for a single body. What we need is internal cleansing. We must lead by example. Perfect example is Senator Ping Lacson when he was head of the Philippine National Police. Nawala ang kotong. Anong technique? Internal cleansing and lead by example. Kahit anong offer ng kahit ano, pati reward, hindi tinatanggap. When you lead by example, everybody else follows. Although the COA right now and the Ombudsman Martires are doing a good job, I must say. But then again, if we do not digitalize, if there is no internal cleansing, ay tagalid. Yung digitalization, pinakamagandang example, Bureau of Customs Ang lami na namin binigay na budget do sa Bureau of Customs Hindi nabubuo yung digitalization Bakit? Gusto nila may human intervention Pag may human intervention, ando ng taga. Kaya
we must digitalize. Yun ang kasagutan sa karamihan dyan. At saka yung mga ahensya natin, yung mga iba't ibang ahensya natin, sundin na natin yung ginawa namin doon sa ease of doing business, which is dapat maximum 5 signatures. Hindi na, 200 kung ilang signatures yung nangyayari. So the ARTA, the Anti-Red Tape Act has been amended by the ease of doing business. Thank We've you. heard from all our candidates, and the floor is open for any reacts or comments. Mr. Lopez is raising his hand. Go ahead. You have 30 seconds. Yes, I just want to go back to a historic event in 2016, 2015. And this is the Million People March. Marami po sa atin na sumali dito. And if you put all these rallies that are being conducted now, it will pale in comparison with the people, with the Million People March. Ngayon po, ang gusto ko pong ipalabasin dito ay sino ho ba ang mga naparusahan dito sa pork barrel scandal other than those that we already know. Because sa media po, nakatanggap tayo ng mga reports that there were over 100 legislators involved in the pork barrel scam. And what has happened? Thank you, sir. Go ahead, Senator Kiko. Yes, 30 seconds. we agree sa nabanggit kanina ni Senate President Soto na napakahalaga ng lead by example. At mababanggit ko na rin na si Vice President Lenny, 3 beses nakuha yung unqualified opinion ng COA na maganda ang patakbo ng Office of the Vice President. At na ISO certified pa sila. So ibig sabihin na professionalize niya ang kanyang opisina. Tayo naman, ni minsan sa ating panunungkulan, never tayong nasangkot sa anumang kasong anomalya. So naniniwala tayo sa Lenny Kiko tandem, we also will lead by example. Since nabanggit na rin po yung internal cleansing ni SP Soto and even Senator Kiko, gusto ko balikan si Attorney Serapio because you mentioned something about it. Internal change po ng leaders. Ano po yung ibig yung sabihin doon? 30 seconds. Opo. Maaari ko po sagutin to sa isang kwento, pero 30 seconds lamang yan. Pagong at saka scorpion. O sabi nila palaka. Sabi nung pagong, ayaw niya isakay yung scorpion. Yung scorpion naman, hindi kita kakagatin. Anyway, make long story short, pag kinagat pa rin nung scorpion yung pagong. Bakit? Because it is in the nature of the scorpion to bite. Ganon yung ating system ngayon. Ang nature niya is to betray the public trust. Now, yung para tayo, yung internal cleansing na iyan, yung tao may kakayahan magbago sa sarili niya. Hindi siya bato. Mamaya po mapaliwanag ko marami yun. Professor Bello, you have 30 seconds. Yes, I would focus on cleaning up Davao. For instance, yung 36.8 Coastal Highway Road, 1 million pesos per meter. That's crazy. That's really corrupt. Yung modernization nila ng PUV system nila, they took away, they defrauded so many people and consolidated the whole PUV system into 3 bus companies. Corruption yan. You know? Yung Davao as the drug center of the South, under the control of a member of the Duterte family, my God, this is really something. We need to bring this out. Thank you, Professor We need to Bello. bring this out so that the people can in fact Salamat po. examine the record of Mr. Sara David is raising Duterte. his hand. Go ahead, sir. You have 30 seconds for your rebuttal or rejoinder. Our faith is to greatness. It is God's wish for us to be great as a people. Pero hindi yan nangyayari because we continuously fail to listen to what God is telling us. Yan ang parati kong sinasabi. Kung sana merong mga mamumuno at pangungunahan itong bagay na ito, mas mabilis nating magagawa na ang ating bayan ay maging progresibo, magiting, no? At isang great na nation talaga. Gusto ko pong balikan yung kay Dr. Willie Ong kanina. Or would you like to say, mag-follow up po ako ng question lang because you mentioned yung computerization, may binanggit po si SP Soto about ginawa daw po yan sa Bureau of Customs, kaya lang may human intervention. Ano po kaya yung mga ahensya na sinabi niyong i-improve natin through computerization in particular? Yung sa akin, sa PhilHealth talaga, ang computerization ng problema. Iba kasi yung
sa main office tsaka iba doon sa mga hospital, hindi connected. At dahil dito, doon nagkakaroon ng mga problema. Diba? Tama yung sinabi ni Senator Soto sa Bureau of Customs. Malaking tulong din pag computerized. Kaya lang, medyo mahal yung una tsaka may resistance. Gusto ko lang sana i-add, para mabawasan ng corruption, tingin ko yung press freedom napakahalaga. Kasi kung may press freedom, may check and balance. Tsaka alam naman natin sa politiko, di ba? Minsan may palitan dyan sa politics. So press freedom is very important. Add ko na rin, pati mga campaign donations and campaign donors, kailangan alam ng tao kung sino. Kasi dyan nag-uumpisa kung meron mang corruption or wala. Okay. Any more comments or reactions? Mr. Lopez, go ahead. 30 seconds. Yes, we have a project called Public Finance Management Reform, which is a UN-supported initiative to plug the loopholes, the leakages in our public finance system. So yun po, this was initiated in 2009. And until now, ang status po, hindi natin alam kung ito ay tapos na or hindi pa. But going back to my previous question, sabi po ni Senator Lacson and also, the late Senator Arroyo, na kung may pork barrel ka, meaning the legislators, usually may corruption yan. Can any of our veteran legislators answer this? May gusto po bang sumagot sa mga senador po na nandito? Well, sabi niya usually. Go ahead, 30 seconds. Sabi niya usually, but not all the time. And in our case, 3 terms as senator, we have never been involved in any case involving corruption. Senate President Soto. Definitely, as far as I'm concerned. Kaya sinasabi namin na yung aming programa, which is BRAVE, Budget Reform Advocacy for Village Empowerment, sa local government dapat nag-usimula para wala na nung pag-submit sa National Expenditure Program, nanggagaling sa baba, nanggagaling sa barangay, nanggagaling sa LGU, ano mga pangangailangan nila. Instead na ba nando doon na, pagkatapos sasaksakan ng budget na ganito, isisingit yung budget na ganyan, magiging pork barrel. Then it is disallowed by the Supreme Court already. Attorney Sarapia is raising his hand. 30 seconds, sir. I would just like to ask whether our 2 gentlemen senators here would agree that there is such a thing as a monopoly of economic power and also of political power. Short dynasties and oligarchies somehow serve as the foundations of our political system. And for as long as that is the case, we may really find it very difficult to address corruption. Bigyan po natin ng pagkakataon na sumagot. Una muna, si Senate President. Yes, if you're talking about monopoly in this issue, definitely, the national government has monopoly. Kaya nga ang gusto namin is budget reform. Baguhin natin, hindi nang gagaling sa taas kung ano yung sasabihin ay ibibigay. Kailangan yung Barangay Development Council ang pinanggagalingan ng paggagastusan ng gobyerno. Ano meron doon? There is a complete disconnect. Pagdating sa budget, and yun ang matagal na namin sinasabi na bigyan kami pagkakataon, kami mag-implement. Tingnan nyo, pag hindi mas maganda maging implementasyon namin. Senator Kiko, may tanong po kasi si Attorney Serapio para sa inyo. Yes, 30 seconds. Tayo po ay naging principal author at sponsor, actually principal sponsor ng anti-dynasty measure nung nakaraang kongreso. Nakakuha tayo actually ng mayorya ng ating mga senador na pumirma ng committee report at na-sponsor natin yan. Tangan lang nga nagkulang ang oras. So mayroong tsansa, and I agree that we are against political dynasties. Thank you very much to our candidates. At susunod na po ang ating closing statements ng 7 sa ating mga vice presidential candidates sa pagbabalik ng COMELEC Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Paano nga ba bumoto gamit ang vote counting machine o VCM? Pagkatapos mapatunayan ng Electoral Board ang iyong pagkakakilanlan, ay iaabot na sa iyo ang secrecy folder, marking pen, at ang iyong balota. Suriin mo ng maigi ang iyong balota. Siguraduhin na wala itong maraka, punit, o kahit na ano pa mang dumi.
Fill upan ang iyong balota gamit ang marking pen. Itiman lamang ang bilog katapat ng iyong napiling kandidato sa bawat posisyon o party list. Tandaan, mahigpit na ipinagbabawal na kuhanan ng litrato ang iyong balota o di kaya ay mag-selfie sa voting area. Pagkatapos bumoto, ipasok ang balota sa vote counting machine o VCM. Lalagyan ng indelible ink ang iyong kanang hintuturo. Suriin ang iyong resibo at ilagay ito sa voter's receipt receptacle box. Ngayon, tapos ka ng bumoto. Para sa ligtas na pagboto, sundin lagi ang health and safety protocols. Vote Safe Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Commission on Elections. Hindi kumpleto ang pamahalaan kung wala ang may pangalawang pinakamataas na posisyon sa bansa. Ngunit nararapat ba ang nais mong ihalal na pangalawang pangulo? Inaatasan ang pangalawang pangulo na manungkulan bilang pangulo sa oras ng pagkamatay, pagkakaroon ng kapansanan o pagbibitiw ng kasalukuyang pangulo. Maaaring isabay ng pangalawang pangulo ang pagkuha ng posisyon sa gabinete kung ialok ito sa kanya ng pangulo. Magiging kalihim ang pangalawang pangulo kasabay ng kanyang hawak ng posisyon. Sa dami ng kanyang responsibilidad, ano-anong katangian ang dapat taglayin ng isang nagnanais maging pangalawang pangulo? Katapatan, kalinawan, mapagkakatiwalaan, magalang, responsable, ikaw ang magdesisyon. Bumoto sa May 9, 2022. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga kabombo ka Star Nation, 14 minutos na po nakalipas ng alas 9 ng gabi. Abay, katatapos lamang ng ikalimang round nitong Vice Presidential Candidates debate. At naging issue dito yung isang, kung gawin na lamang isang anti-corruption body sa ating bansa. Epektibo ba ito? Abay, muling nagbigay ng kanyang enerhiya, energy. Itong si Professor Bello na kahit wala sa tanong ay inuungkat niya. Babalikan natin yan sa ating accounting recap. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fair Trade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debate 2022, the turning point is also brought to you in part by Comelec Commission Elections, ang Bombo Radio, Star FM at Cebuana Lulier. Balik tayo, Bombo Dennis, closing nito pagbabalik natin ay magtatapos na ano yung iiwan nila sa ating mga mensahe ngayong gabi. Tulad na nababanggit ko kanina, Bombo Dennis, abay si Professor Bello na naman nagbigay ng counting, sabi nga rito, energy. At kubanta pa ha, Bombo Dennis, sabi ng iba, yung kanyang kinanta, sabi niya, ito kay Frank Sinatra. Ang title nito na Where Are You? Patungkol dito kay dating Senador Bongbong Marcos. Nasaan na raw? Bombo Dennis, at tinungkat pa siya di ba pang mga issue. So talagang malalim ang hugot itong si Professor Bello, Bombo Dennis. Ganoon na nga, Bombo Elmar, at hindi lamang yung kanilang katunggali sa pagka-vice presidente ang binabanata niya ngayon. Dapat, di ba? Pero hindi masagot ha? Kasi wala naman yung dyan, binabanata niya. Yun na nga lang. Walang tsansa na makapagpaliwanag. Siguro sa mga susunod na pagkakataon at siguro pagka nakausap din natin itong dalawang kandidato, baka magbigay din sila ng kanilang saloobin. At doon nga sa issue ng pag-isahin, Bombo Elmar, yung anti-corruption body ng pamahalaan. Alam mo kasi napakarami umuulan ng tanggapan na humahawak sa isyong korupsyon ngayong panahon. Meron tayong Office of the Ombudsman, merong Anti-Red Tape Authority, meron ding Presidential Anti-Corruption Commission. So magkakaiba ng function niya na, Bombo Elmar, at lahat ay isang layunin para sa lahat ng mga ito. Alright, Bombo Dennis, balik na tayo dyan sa Comelec sa mga panghuling mga pananalita dyan ng mga kandidato. At please take it away dyan sa Comelec sa Sofitel Hotel. Ano ba maging isang informed voter?
Alright, babalikan natin yan dyan sa Kamalik. At Bombo Dennis, nababanggit mo pa rin kanina, isa sa mga umaga din ang pansin itong si Rizalito David na tumatakbo din sa pagka-vice-presidente. Ang gusto niya, Bombo Dennis, amyendahan yung batas at yung plunder gawing patawan ng death penalty. Iasar na siguro siya, Bombo Dennis, na yung mga kurap sa ating pamalaan, ang mga lalaking pangalan, big fish, ay hindi talaga napaparusahan ng matindi, Bombo Dennis. At ginarin itong si Rizalito David naman, sabi niya, kailangan lagyan pa ng ngipin yung ating mga batas, Bombo Dennis, at turuan yung ating mamamayan ng tama at wasto. Yung i-promote daw yung good and just at ganyan rin sa mga iba pa, Bombo Dennis. So sabi naman ni Senator President Soto, internal cleansing kailangan, Bombo Dennis. So ilan lamang yan sa mga naging highlight yan sa katatapos na ikalimang round na, Bombo Dennis. Yan na nga. At sinasabi rito, dito sa kanilang mga pananaw, na kahit marami yung mga tanggapan na nangangasiwa at naghahanap dun sa mga opisyal ng gobyerno na korap, ang problema, walang ngipin. Yung, kumbaga, walang police power. Kagaya na lamang ng isang tanggapan na wala naman kapasidad na arestuhin, hulihin yung mga matutukoy na may mga paglabag sa batas, lalo na sa isyong korupsyon. Pwede recommendatory power lamang ito, Bombo Elmar. So, kumbaga, pagka natuklasan ng Presidential Anti-Corruption Commission, didiretso rin doon sa tanggapan ng Ombudsman, and then later on doon sa tanggapan o doon sa level na ng Anti-Graft Court, Bombo Elmar, yung Sandigan Bayan. Saka lamang ito didinggin, makukuha yung dalawang panig at may pinal na hatol para dyan. Maliban na lamang kung may mga dudulog sa mas mataas na level ng korte, Bombo Elmar. Sabi nga ni Sir Kiko, inaabot daw ng 6 na taon yung isang kaso, Bombo Dennis, kaya sabi niya kailangan daw i-modernization yung ating judikatura na talaga namang kulang sa budget daw, yung mga judge, yung mga fiscal at iba pa. So talagang masalimuot, Bombo Dennis, so yan ang mga problemang kinakarap. At ito si Doc Willie, yung sabi niya, computerization, digitalization. Yan din naman ang para wala yung yung corruption, na siyempre yung Bureau of Customs na dismayari sila. Balik tayo sa Comelec na sa final stretch ng ating Inang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Candidates, para sa inyong closing message, ito ang huling tanong. Sa ilalim ng saligang batas, ang vice-presidente ang una sa tinatawag na presidential line of succession. Ibig sabihin, siya ang hahalili sakaling may mangyari sa Pangulo. Ang tanong, anong kasanayan ang meron ka para masabi mong epektibo mong magagampanan ang tungkuling ito kung sakali? Limitado na po ang ating oras, may 60 seconds ang bawat kandidato para sagutin ito. This is your closing statement. Pwede nyo na rin pong gamitin ang inyong oras sa inyo pang ibang pahayag. Alphabetical order tayo. Mauuna po si Professor Bello. Ma'am, I thought that you were giving me some time to answer the legislators. Professor, you can use this time to answer po for your closing statement. 60 seconds, sir. That's not fair, though. I thought that I had a closing statement that you would allow me to make. We had to consult statement. with the others, with the commission and also with the organizers, and we are limited time. We are giving the 60 seconds for your closing statement, sir. Okay. Gusto ko lang sabihin dito na talagang magkaiba kami ni Calio dito sa mga ibang politiko, especially yung mga nasa ating entablado. Kami ho, frankang-franka kami, yung hinihingi namin. Very strict, 750 pesos a day minimum, yung repeal the Rice Tariffication Act, repeal yung Automatic Appropriations Act, decriminalize abortion, legalize same-sex marriage, legalize divorce. Pero hindi lang ho yun. Magkakaiba ho talaga yung vision. Alam ho in the scripture may sinabi that without vision the people perish, no? Yung mga traditional politicians wala hong vision na binibigay sa atin. Kami ho ni Calio are offering a vision of equality, a free of poverty Philippines, democratic socialism. Ito ho yung vision namin, which is very different from that of the traditional politicians. Mr. David. Pwede ang bago mo patakbuhin yung may sasabihin lang ako. I would like to congratulate COMELEC for the handling of the debates. And of course, I would like to thank you, Ma'am Ruth Cabal, for doing a great job. Now, tumatakbo yung oras ko eh.
Nagpapasalamat Sir, pasensya na lang po kasi last na po Anyway, natin and we're limited. yan. Sige, balik. Marami akong masasabi para iboto nyo ako at yung aking kasama na si Dr. Joey Montemayor. Pero at the end of the day, hindi kami mananalo. Wala ni isa dito ang mananalo kay Sara Duterte. Wala ni isa doon sa mga presidential candidates ang tatalo kay Bongbong Marcos. Kaya ako ay nananawagan ngayon sa aking mga kasamang kandidato. Let us talk, let us form a grand coalition to defeat Marcos and Duterte. Please, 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 do a selfless act. Let us defeat Marcos and let us defeat Duterte together because we cannot do it by our lonesome. Maraming salamat po at yun ang nais kong iparating sa ating lahat. Mr. Lopez, ano pong kasanayan ng meron kayo para masabi niyong epektibo niyong magagampanan ang pagiging presidente kung sakali pong magkaroon ng emergency? 60 seconds, sir. First and foremost, I will fully commit to support the most capable, the most committed presidential candidate who will get the mandate of the Filipino people. Yan po ang aking minimum commitment. Suportahan ang susunod na Pangulo ng ating mahal na Republika. At yan po ay gagawin natin bilang Vice Presidente and in preparation for any emergency that might crop up in the course of time. Tayo po ay handa academically, tayo po ay handa professionally in both private and public enterprises. Tayo po ay nagsilbi na at tayo po ay lumaban sa graft and corruption even to the point of being inconvenienced. And we will pursue and continue supporting what is just and best for our country and our people. Maraming salamat po. Pakinggan po natin si Dr. Willie Ong. Una-una, salamat po, Comelec. Congratulations po. Very well organized. Tuwan-tuwa po kami. Isa po akong doktor, internist, cardiologist. Kami tumitingin sa mga code blue pag uminto ang puso ng pasyente. So yun, mahirap. I have to decide in 10 to 15 seconds ano gagawin ko. Itong politika, mas madali. Ang dami mo pang advisor. Masarap pa pagkain mo dito. Ang goal ko lang ay humaba ang buhay ninyo. Yun lang po. Kasi ngayon, nakita natin, 2021, 800,000 Filipinos namatay. Heart disease, COVID, diabetes. Hindi ko masasabi magkakaroon pa ba ng pandemic surge? Kakailanganin niyo ako. Magkakaroon ba ng nuclear war? Kailangan ba natin tulungan yung kalusugan? At iba pa. Nagpapasalamat ako sa aking kapwa-kandidato. Thank you so much. Mahirap itong ginagawa natin. Wala po akong campaign funds. Hindi ako naninira kahit kanino. Gagawin natin malinis at maayos sa abot na aking makakaya. Papasalamat lang ako lastly kay Mayor Isko Moreno sa pagkuha sa akin bilang Vice President para makilala niyo ako. Salamat po ng marami. Your turn, Senator Kiko Pangilinan. Dati kapag kumakain ka ng karning baboy, doon ka nagkaka-high blood. Ngayon makita mo lang yung presyo ng 1 kilo ng karning baboy na 380 pesos, magkaka-high blood ka na. Mataas ang presyo ng pagkain dahil kulang ang supply. Kulang ang supply dahil kulang ang suporta sa magsasaka at mangingisda. Kulang ang ginagasta ng gobyerno para sa agrikultura at pangingisda. Pag tayo ay palarin bilang Vice President, malawak ang ating karanasan bilang dating senador, malawak ang karanasan na 10 taong pagsasaka, malawak din ang karanasan bilang naging kalihim ng Food Security Secretary. At kung kinakailangan, pati pagiging presidente. Sa araw ng halalan, sa Mayo, matapos ang mahabang kampanya, sa tulong ng ating mga kababayan at sa awa ng Diyos, as sa Vice Presidential race, naway, the last man standing is a farmer. Your closing statement, Attorney Carlos Serapio. Salamat, Comelec. Salamat, Vote Pilipinas. Salamat sa aking mga kasama sa entabladong ito. Salamat, Luzon, Visayas, Mindanao. Mabiyayang gabi po sa ating lahat. Mula noong 1966 hanggang 1986, binigyan tayo ng pangarap. Ang pangarap na iyon ay isang bagong lipunan
at ang ating bansa ay magiging dakila na muli. Subalit ng dahil daw po sa people power, hindi ito nangyari. Noon naman 1998 hanggang 2020, binigyan tayo ng pangarap ng 2020 vision, leapfrogging into a tiger economy. Pero dahil sa financial crisis, hindi rin po nangyari ito. Ito naman po ngayon 2016, papunta po tayo hanggang 2040. Sa ambisyon 2040, matatag, panatag, maginhawa na lipunan, iyan na sinasabi sa atin. Ba't hindi nangyayari? May sumpa ba tayo? Sa palagay po ay wala. Kundi dapat lang kilalanin natin ang kapangyarihan nasa ating mga nakaluklok sa ating kalooban, kilalanin natin na meron Diyos na siyang magbibigay ng liwanag sa atin para na sa gayon malaman natin kung paano natin tatahakin ang kinabukasan. Maraming salamat po sa lahat. Finally, may we hear from Senate President Tito Soto. Katapatan, kakayahan, katapangan. Yan po ang dala-dala ko sa pagharap sa inyo. Alam po namin ang mga problema ng bansa. Alam din po namin ang pinagdadaanan ng mga kababayan natin, lalo na naman mahihirap. Alam din po namin ang solusyon. 24 years po akong senador. I am tired of making laws that are not implemented properly. Kaya po kami naririto humaharap. Yung pong opisina ng pangalawang Pangulo ay hindi ko po pagpapraktisan. Hindi po ako mangangapa. Ang karanasan ko po na 30 taon sa public service ay sapat na. Kilala niyo naman po ako at ang aking buong pamilya nationwide. Dati niyo na aking binoboto, pinagtitiwalaan. Ibalik ang tiwala sa gobyerno. Pagtiwalaan niyo po ako, hindi kayo mapapahiya. At narinig na po natin ang mga saloobin ng 7 sa 9 na Vice Presidential candidates. Maraming salamat po sa inyong pagdalo sa ating mga kandidato at salamat din sa lahat ng mga tumutok sa panonood. Abangan naman sa April 3 ang ikalawang presidential debate. Para naman sa mga botante sa May 9, kilatisin po nating mabuti ang ating mga kandidato na iluluklok para sa mahalagang posisyon. Sa inyong mga boto nakasalalay ang kinabukasan ng bansa sa susunod na 6 na taon. Gawin po nating panata ang pagtataguyod ng isang mapayapa at maunlad na Pilipinas. Bumoto po tayo ng tama. Ito ang Pilipinas Debates 2022, The Turning Point. Ako po si Ruth Cabal. Magandang gabi at maraming po salamat sa inyong lahat. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Mga kabombo, Star Nation, bago tayo magtapos, ikuha tayo ng sitwasyon dyan mismo sa may bahagi ng Pasay City sa Sofitel Hotel, yung mga behind the scenes. Pero bago tayo pumutok doon, samantala mo dagdag mga paalala. Get a chance to win gadgets at up to 50,000 pesos sa Sangla Pabuenas ng Cebuana New Year. Magsangla o mag-renew na! See flyers for details. Promo runs from January 15 to April 14, 2022. Per DTI Fairtrade Permit number 132167 series of 2021. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang Pilipinas Debate sa 2022, The Turning Point is also brought to you in part by Comelec, ang Bombo Radio, Star FM, ang Cebuana Lulier. Upuan mo tayo ng sitwasyon, ilampas sa mga pangyayari behind the scenes. Diyan po naman sa mismong venue. Bombo Dave, Vincent Pasit, kumusta dyan sa Pasay City, Bombo Dave? Yes, Bombo Elmar, pumupwesto na nga kami sa kasalukuyan para dito sa biglang itinatawag na press conference mula sa pamunuan ng Commission on Elections. Kasunod siguro ito, Bombo Elmar, nung pagtatanong na ginawa kanina ni former Congressman Walden Bello sa kung ano yung magiging penalty doon sa mga kandidato na hindi dumadalo sa mga debate na inuorganisa nga ng iba't ibang istasyon o kahit ng mga media organizations. At gayon din ng Commission on Elections kanina nga, Bombo Elmar, ay magugunita na sinabi ni former Congressman Delio na kulang yung pagbabana na ginagawa ng mga Commission on Elections sa pagsali sa e-rally na kanilang inuorganisa para doon sa mga katulad daw ni na
former Senator Bongbong Marcos Jr. at Davao City Mayor Sara Duterte na talagang nagsiskip no sa mga debate na katulad na ito na parang naayon kay Walden Berrio ay pawang ay maituturing daw sila na bilang mga joker. Bombo Elmar. So sa ngayon, hinihintay pa natin si chairman ng Commission on Elections para sa press conference na ito, Bombo Elmar. Bombo Dave, parang malaking hamon yata sa COMELEC yung tinakda nitong si Congressman Bello. Anong gagawin doon sa mga ganun ba sa mga hindi dumadalo sa ganito? Although hindi naman mandatory Bombo Dave, di ba? Hindi naman mandatory, Bombo Elmar, pero napipikon itong mga kandidato nito. Kumagugunitan nga hindi lamang si Bello yung nagsalita kanina, nagparating ng kanyang hinaing na dapat yung mga kandidato dumadalo sa mga ganitong uring pagtitipon-tipon na debate, Bombo Elmar, kasi dito nakikilatis ng taong bayan ang galing at kung ang katapatan ng isang kandidato sa kanilang pagtakbo at yung kanilang mga hangarin, yung mga issue sa lipunan ng Bongo Elmar. Kanina, nagsalita din itong si Rizquito David at sinasabi niya na tila naglolokohan na lamang daw sila Bongo Elmar dahil nga may mga kandidato na hindi sumisipot sa mga ganitong uring debate, Bongo Elmar. At napakahalaga nga nito, Bongo Elmar. Sige, maraming salamat sa iyong team dyan, Bombo Dave. Go ahead. Live mula sa Commission on Elections dito sa Sofit sa lungsod ng Pasay, Bombo Dave, Vincent Pasig na buulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! Samantala, naging partner din ko Angkor, Bombo Dennis Samito. Maraming salamat din, Bombo Dennis. Yan, Bombo Elmar ang naging pagtutok natin dito sa debate na ito. At samahan nyo pa kami, mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga susunod na mga pagkakaroon ng debate. Natututukan pa rin natin dito sa Bombo Radio Philippines. That's right, tama kay Bombo Dennis. April 3, ikalawang presidential debate. April 23, second vice presidential debate. Town hall ng tawag dito yung format. April 24, yung third presidential debate. Town hall din ang format. So maraming salamat, Bombo Dennis, at sa mga naging kasama natin sa technical team, sa technical side, sa sales team, sina Bombo Raymond, ang ating manager si Bombo Roger Janseneo, ang research team, sa technical team, ang Star FM News team. Hanggang sa muli, si Engineer April, maraming salamat. Iba pa sa mga kasamahan natin dyan. Maraming salamat sa ating mga kabombo kay Star Nation, worldwide, nationwide. Have a good night. Mula po rito sa Bombo News Center, Makati, naman si Bobel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas.